na may munting piling, ibig nais niyang iparinig, pag-aaral patuloy sa walang bahala. Ang karunungan ay siyang mas mahalaga ng ibang hinahangan. Wala itong katulad sa isang
Everybody is talented because everybody who is human has something to express. Good Wednesday afternoon to all our live viewers watching right now on all platforms of DepEd from Luzon, Visayas, and Mindanao. And welcome to the third day of the online National Festival of Talent. We are currently being watched at DepEd Philippines Facebook page, DepEd Tayo, DepEd YouTube channel, and also to our DepEd Regional and Division Offices Facebook pages nationwide. I am Juliven Abrea, a Senior Education Program Specialist of the Bureau of Learning Delivery. And I am Milaine Santos, also a Senior Education Program Specialist of the Bureau of Learning Delivery, and we are your hosts for today. We are also joined by our Filipino Sign Language interpreters, Sir Jeffrey Munar of Baguio SPED Center, Ma'am Christine May Libot of Cagayan de Oro National High School, Ma'am Celestina A. Omanga of Legazpi City National High School, Ma'am Leia S. Alonde of Buena Vista SPED Elementary School, Sir Edgar Durana of Don Jose M. Inares Senior Memorial National High School, and Ma'am Salve Olinares of the Bureau of Learning Delivery Student Inclusion Division. Thank you to our more than 600 live Facebook viewers and counting who are tuning in right now in our Facebook live stream. And to start, we would like to know if you, our dear viewers, are ready to witness now our talented learners have stored for us today. Please answer this check-in question by typing in your answer in our Facebook Live comment section. So our check-in question for today is, what is your favorite foreign language? Again, our check-in question for our dear viewers, what is your favorite foreign language? We would like to ask our viewers what is your favorite foreign language and answer that in our Facebook Live comment section. We ask this because one of our talent for today, presentation for today, is that foreign language is a speech exhibition. And we would like to know if you, our dear viewers, are also avid in speaking foreign languages. And if so, what is your favorite? If I may ask you, Ma'am Elaine, what is your favorite foreign language? And if you can give us a sample greeting in that language. As you know, Sir July, I am a big fan of the Korean girl group Blackpink, and I am also very fond of watching Korean dramas. So I would really love to be fluent in Korean. In fact, because I have been watching too much K-dramas, I have learned to introduce myself in their language, and I hope I will get it right. Annyeonghaseyo, Milain입니다. How about you, Sir July? What is your favorite foreign language? That's so cool, Ma'am Elaine. K-dramas and K-pop really have been part of our entertainment today. And as for me, Ma'am Elaine, before I joined DepEd, I used to work in a Japanese-owned maritime school. So I think Japanese or Nihongo could be one of my favorite foreign language. Konnichiwa o genki desu ka? Domo arigato gozaimasu to all our viewers in Japanese. All right, so perhaps we can now read some of our viewers' responses in our check-in question. Ma'am Elaine, ano-ano na nga ba ang isinagot ng ating mga manonood ngayon? Sabi ni Elizabeth Ambol Arca, ang paborito niya daw ay English. And ang sabi naman ni Mary Andrea Garcia Olayer, parehas po kayo, Sir July, favorite din daw po niyang foreign language ang Japanese. Also, katulad ko po, favorite din ni Marjorie Mangoma Rabaha ang Korean as a foreign language. Ayan, meron din tayo from Ma'am Ethel Joy Montoya, German and Spanish ang kanyang favorite foreign language.
Then kay Ma'am Annalyn Villahermosa, Pilea, Bahasa Indonesia. Ayan. So thank you so much to those who actively answered and participated in our check-in activity. And we invite still our viewers to just key in what is your favorite foreign language. And we will try to read your comments later on. So good afternoon, Ma'am Elaine. I almost forgot to greet you. You look so well today. Were you able to watch, Ma'am Elaine, our yesterday's showcase of talent? And what did we have yesterday and what do we expect in today's presentation of talent? Good afternoon to all and good afternoon to you also, Sir July. You look as good as ever. And yesterday, we witnessed the dancing prowess of our learners in the dance showcase for Sining Tanghalan. We have seen the gracious, expressive, and creative movements of our participants in exemplifying dances such as folk or native dances, ballet, contemporary dances like jazz, hip-hop, and ballroom. Also, Sir July, we were mesmerized with the beautiful song interpretations of our learners in the Dikhawi Tanghal for Sining Tanghalan. And to take note, these songs were originally composed by our learner participants. So they have written those songs by themselves. And for today, to answer your question, Sir July, we will be showcasing the talents of our learners in delivering speeches and orations for the Population Development Oratorical Speech and the special program in foreign language speech exhibition. Bilang karagdagan, Ma'am Elaine, matutunghayan nga natin ngayon ang masining at marubdob na paraan ng pagbigkas ng talumpati. Gayon din ang mahusay na pagkakasulat nito ng ating mga piling mag-aaral mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Para sa Population Development Oratorical Speech, ang ating piling mga kalahok ay magpapamalas ng kanilang natatanging galing sa public speaking kung saan ilalahad nila ang kanilang kritikal na pagkakaanalisa ng mga issue at proposisyon ukol sa adolescent reproductive health and sexuality education sa ating bansa. Para naman sa Special Program in Foreign Language or the SPFL Speech Exhibition, ano-ano ang aasahan ng ating mga manonood dito, Ma'am Elaine? Ayan, Sir July, sigurado ako na ang ating mga manonood ay very excited din sa kanilang matutunghayan ngayong hapon. Ang speech exhibition ay magpapakita ng galing ng ating mga mag-aaral sa pagsasalita ng Spanish, Japanese, German, French, Korean, at Mandarin Chinese. Ito rin ay pagpapamalas ng pagkaunawa ng ating mga kalahok sa mga nabanggit kong wika at kultura sa pamamagitan ng mahusay na paglalahad ng kanilang opinyon. Sa loobin at pananaw gamit ang conversational na mga dayuhang wika. I'm sure everyone is excited to hear and see our learners demonstrate their public speaking capacities both in an oratorical manner and in a different foreign language. I agree with you, Ma'am Elaine. And in fact, some of our audiences are already requesting for shout-outs as they can no longer contain their excitement to watch our presentations today. Pero bago natin tuluyang ipakita ang mga presentasyon ngayong araw, Ma'am Elaine, nais nating basahin ang ilan sa mga naging komento ng ating mga manonood kahapon. So para sa ating mga taga-subaybay kahapon, mula kay Leslie Marquez, tunay nga po ang huhusay nila. Walang pandemic ang makakapigil sa husay at galing ng mga bata at kaguruan. Ang huhusay po ninyo. Gayon din naman, meron din tayong comment mula kay Ma'am Bernadette Radam. Congratulations to all our participants. Amazing talent from our Almighty God. Ma'am Elaine, meron pa tayong mga comment mula kahapon? Yes, Sir July. Isa pa sa ating mga taga-subaybay na si Shirley Manawis, sinabi niya na congratulations and kudos to all performers this afternoon. Your performances were really expensive looking.
Also from Des Samson, ang galing-galing, naninindig ang balahibo ko sa impact and I have to agree with her sentiment. Maraming salamat sa lahat ng ating mga taga-subaybay na nakibahagi at nagbigay ng kanilang komento at papuri kahapon para sa ikalawang araw ng National Festival of Talents. Tunay nga na marami sa ating mga taga-subaybay ang lubos na natuwa at humanga sa iba't ibang ipinamalas na galing ng ating mga mag-aaral kahapon. Inaasahan natin na muling pahangain ng ating mga manonood sa pamamagitan ng mga presentasyon ngayong araw na ito. So inaanyayahan namin kayo, aming mga manonood, na ibahagi sa amin ang inyong mga komento. Isulat lamang ito sa comment section ng ating Facebook Live streaming page. Inaanyayahan din namin ang aming mga taga-subaybay ngayong araw na gamitin ang hashtag 2021 NFOT para sa inyong mga posts, shares, at comments. Again, please don't hesitate to share your posts, thoughts, comments, and even questions while watching in today's NFOT presentation. Do not forget to use our official hashtag 2021 NFOT. We would love to hear your feedback. So we are now currently being watched by more than 700 viewers in DepEd Philippines Facebook page live stream. And with that, let us no longer prolong the agony and let's officially begin the third day of Online National Festival of Talents 2021. As mentioned, our first talent presentation or exhibition will showcase our learners' ability to do an oratorical presentation on comprehensive sexuality education. Our field offices and schools were oriented regarding the implementation of the comprehensive sexuality education through DepEd Order 31 series of 2018. That's correct, Ma'am Elaine. And through this oratorical presentation, our learner contestants will exhibit their skills in online public speaking on the different issues and concerns related to adolescent, sexual, and reproductive health, which are ubiquitous in our society. Again, we encourage our live viewers to raise questions or queries or issues or concerns via our Facebook Live comment section, in which our resource persons will try to respond to later. So now, let's get the ball rolling. Sir July, I'm sure you are excited, and let's start with the first set of entries. So we will begin with the following regions to show us their entries. In order, we will have first the Mimaropa region, followed by Region 11, then Caraga, NCR, Region 12, Region 10, Calabarzon, and Region 9. So let us watch the first set of entries for the PopDev oratorical speech presentation. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Christian Nicolay C. Callejo, grade 10 student ng Sablayan National Comprehensive High School, Dibisyon ng Occidental Mindoro, Rehiyong Mimaropa. Sisimulan ko ang aking talumpati sa isang maimahinasyong kaisipan. Isipin natin na sa oras na ito ay nabubuhay si Dr. Jose Rizal. Sa kanyang paglalakad, nakasalubong niya si Juana, 13 taong gulang, buntis, sa dako maroon. Isa pang batang Juana ang nagdadalang tao rin. 3, 4, 5, at ilang pang mga Juana ang inanan ng tahanan sa gitna ng kanilang kamusmusan. Sa mga oras na ito, hindi pag-asa ng bayan ang makikita ni Rizal, kundi mga kabataang pinagnakawan ng pag-asa sa kinabukasan. Sa tinatayang mahigit 500 batang babaeng nagbubuntis araw-araw ayon sa Social Weather Station.
Nangunguna ang Pilipinas sa ASEAN sa teenage pregnancy. Ngunit sa kabila nito, natitiyak ko na di magbabago ang pananaw ni Rizal sa mga kabataan. Sa halip, sa kabila ng kadiliman, pilit niyang hahanapin ang kaliwanagan, gaya ng kaniyang tinuran. Datapwat sa karimlang naghahari sa aking bayan, ang ibig ko'y liwanag. Kaya, sa halip na pagtuunan natin ng pansin, madilim nating kasalukuyan ang pagtuturo sa mga kabataan ang nararapat nating tutukan. Sa gabay ng DepEd Order No. 31, Series of 2018, ipinatupad ng kagawaran ang Comprehensive Sexuality Education upang tugunan at bigyang kaalaman at kasanayan ang mga kabataan sa tama at responsableng pagpapasya sa kanilang kalusugan. Hangad nitong mapangalagaan ang pangkalahatang kagalingan ng mga Pilipinong mag-aaral sa pamamagitan ng pagiging bahagi ng programa sa K-12 curriculum upang higit na matugunan ang pangangailangang pangkalusugan at sexual ng mga kabataang mag-aaral at itabuyon ang pagkakapantay-pantay anuman ang kasarian. Bayan, panahon na upang ating mapagtanto na ang mga kababaihan hindi na lamang pantahanan, di na rin sa dekorasyon at palamuti ng mga kalalakihan. Ang kanilang gampanin at tungkulin sa lipunan ay nagbago na sa ating kapanahunan. Sama-sama nating isulong ang pantay at makatarungang pagtingin sa kasarian. Sa tamang edukasyon, tayo ang magsisilbing ilaw at tanglaw ng mga kabataan sa landas sa kanilang gagampanan, ang pagiging pag-asa nitong ating inang bayan. Walang maituturing na malayang tunay sa isang bansang walang pagkapantay-pantay. Noong 2020, bumaba sa ika-16 na pwesto ang Pilipinas kumpara sa 153 na mga bansa sa tinatawag na Global Gender Gap Report ng World Economic Forum. Ayon sa nasabing ulat, bagamat ang Pilipinas ay may pinakamataas na rating sa buong Asya, malinaw dito na malayo-layo pa ang dapat nating lakbayin patungo sa totoong pagkapantay-pantay, lalo na sa aspetong politikal na representasyon. Bakit ito nangyayari? Hindi may pagkakaila na oo, may kaibahan sa maraming bagay ang mga kalalakihan at kababaihan, pero mas marami at mas matimbang ang ating mga pagkakatulad. Dineklara sa Artikulo 2, Section 14 ng 1987 Konstitusyon ng Pilipinas na dapat siguruhin ang saligang pagkapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Marami na ring mga batas ang mga naipasa at mga panukalang dinidinig gayon na patuloy pinapalawig ang mga pulisiyang nagsusulong ng pagkapantay-pantay. Pero higit sa sinasabi ng ating konstitusyon at ng ating mga batas, ano ba ang nakasaad sa ating moral na kaisipan? Kung kailangan pa natin ng legal na basihan para kilalanin ang gender equality, oras na para questionin natin ang ating personal na etika. Mahalaga ang pagkilala sa gender equality upang masiguro na walang sektor ng ating lipunan ang naiiwan sa pinakamadidilim at malalalim na panig ng ating bansa. Importante na ang lahat ng kasarian ay may aktibong representasyon sa ating bayan upang mapanatili ang ating balanse at ang ating katatagan. At kung nakikita na natin na ang landas na tinatahak ng bansa ay taliwas na sa layuning ito, dito natin kinakailangan ang kapangyarihan ng isang pamilya bilang pangunahing unit ng lipunan. Magandang pinapayaman ng mga magulang sa kanilang mga anak ang pagiging batid at sensitibo sa mga paksang ito. Ipanumbalik rin natin ang respeto, malasakit at pangunawa anuman ang kasarian. Simulan natin sa mga kabataan ang pagtuturo ng mga katangiang ito upang sila'y maging simbolo ng pag-asang ating inaasam. At ikaw na mulat na nito, patuloy ka pa rin bang magbubulag-bulagan at walang gagawin? Huwag tayong papayag na manatiling nakabitag sa lantad na patriarka ng kasaysayan. Sama-sama tayong mangarap na darating ang panahon na magiging patas at pantay na ang ating pakikitungo sa kapwa kahit ano ang kanyang kasarian. Dahil walang maituturing malayang tunay sa isang bansang walang pagkapantay-pantay. Pamilya. Sa unang tingin, ang pamilya ay isang imahe na marilag sa paningin ng isang tao. Ang imahe ng pag-ibig ng ama't ina, ang pagsasama,
sa mga taong nagmamahalan, ang imahe ng tunay na pag-ibig. Sa mga panauhing pandangal, mga kapintu-pintuhong hurado, aking paggalang. Sa mga kabataan, meron akong tanong. Sa isang dalagang ina, marilag pa ba ang imahe ng pamilya? Anong bagay pa ba ang magagawa niya sa panahong siya'y magkaanak na? Kakayanin niya ba ang hirap na makasalubong sa kalsada? Pero mga madla, ang totoong tanong ay, alam ba ng kabataan ang peligro na bunga sa pagdadalang tao? Pwes, halina't makinig kayo. Karamihan sa mga kabataan ngayon ay pinipili lamang na magkarelasyon upang makatakas sa pagiging single o gusto lang na makikipagsapalaran sa ibang tao. Hindi nila binibigyang pansin ang bukas, subalit di rin nila alam na ang kanilang nararamdamang kaluguran ay pansamantala lamang. Respetuhin ang sarili nang sa gayon ika'y respetuhin din. Makinig ka sa mga boses ng mga nagkatatanda kasi wala namang mawawala pag sinunod mo ang kanilang gusto na tama para sa iyo. Sanhi ng makitid na bisyon sa buhay na ang kanilang mga atensyon ay nakatutok sa simbuyot relasyon. Abay, di ba dapat nakatutok tayo sa ating mga leksyon? Hindi maganda ang makipagtalik sa murang edad kasi maging mahirap talaga ang buhay ng isang tao kapag nagkaroon na sila ng anak. Hanggat maaari, lumiko mula sa maling daan. Umikot ka na bago ka pa magsisisi na dumating ka sa destinasyong iyong pagsisisihan. Marapat lang na alamin nating lahat na sa murang edad ay hindi lahat sa atin ay handa. Di handa sa mas malaki pang mga hamon sa buhay. Di pa handa sa kahit anong aspeto, mapa-emosyonal, pisikal, o ano paman. Pag-isipan ng mabuti ang mga desisyon kasi baka magsisisi ka sa huli. Sa pagkabata mo, kahit ilang taong gulang ka na, mamuhay ka sa buhay na walang pinoproblema ukol sa pagbili ng mga kagamitang ginagamit ng isang bagong silang. Lasapin ang buhay na walang inaatupag na mabigat na responsibilidad. Piliin mo ang mga kaibigan na maging maganda ang kontribusyon sa buhay niyo sa isa't isa. Itaas ang boses mo na buuhin ang sex education sa kurikulum ng ating paaralan. Nang magabayan tayong mga bata, tungo sa tamang daan. Maraming salamat po. Ang Pilipinas ay panglima sa pinakarelihiyosong bansa base sa isang pag-aaral ng Gallup International. Tayo ay binubuo ng Muslim, Kristiyano at sari-saring sekta nito. Dahil dito, itinuturing na sensitibong usapin ang seksualidad at kasarian. Ngunit, paano natin mabibigyang solusyon ng suliranin nila Liza, Victor at Mary? Ang implementasyon ng comprehensive sexuality education ang solusyon upang mapigilan ang paglaganap ng maling impormasyon, karahasan at diskriminasyon. Si Liza, nakatapos siya ng kolehiyo bilang guro ngunit hindi pinagtrabaho ng asawa. Sa ating kultura, ang mga kababaihan ay dapat manatili sa tahanan upang mag-alaga ng mga anak, samantalang ang kalalakihan naman ang dapat na magtrabaho upang bumuhay sa pamilya. Ayon sa Reuters, 46% lamang ang mga kababaihan na bumubuo sa puwersa ng ating manggagawa. Dahil sa pagiging sarado ng isipan ng mga Pilipino, nakukulong ang mga tao sa mga gender roles na itinakda ng lipunan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng naturang programa, mabubuwag na ang gender stereotypes sa ating bansa. Si Victor, nabugbog siya sa trabaho dahil sa mapanghusgang lipunan. Madalas na nakararanas sa mga miyembro ng LGBTQ+ community ng diskriminasyon, pisikal, emosyonal at sexual na pananakit. Naipasama ng Kongreso ang anti-bullying law, 15% lamang ng mga Pilipino ang nakararanas ng proteksyon na ito laban sa diskriminasyong sexual.
Ang mga pang-aabuso na ito ay nagdudulot ng pangmatagalang pinsala at takot na pumipigil sa malayang pagpapahayag ng seksualidad at salubin ng isang tao. Idagdag pa rito ang estigma na ang sexually transmitted infections ay nakakabit sa LGBTQ+. Sayang ang galing ni Victor kung hindi siya bibigyan ng pagkakataon ng lipunan. Ang panghuli ay si Mary. Tumigil siya ng pag-aaral dahil nabuntis sa edad na 16. Ayon sa PopCom, tinatayang 70,000 pamilya ang pinamumunuan ng minor de edad sa bansa. Ang sanhi nito ay ang kakulangan sa kaalaman ng pakikipagtalik, paggamit ng kontrasepsyon at pagpaplano ng pamilya. Nararapat na bigyang pansin ng pamahalaan ang pagbibigay sa kabataan ng wastong edukasyon tungkol sa kanilang sariling sexualidad at katawan. Ang pagpapatupad ng kagawaran ng edukasyon sa comprehensive sexuality education ay hindi magiging madali dahil nangangailangan ito ng mga eksperto at epektibong pamamaraan. Ngunit kailangan na itong simulan ngayon upang hindi na magpatuloy ang pagkalat ng maling impormasyon, karahasan at diskriminasyon. Tulungan natin sina Liza, Victor at Mary na magkaroon ng pantay na oportunidad sa ating lipunan. Sa kabila ng pagiging relihiyoso, ang pagkakaroon ng bukas na isip ng mga Pilipino sa usaping sexualidad ay integral upang higit na mapahalagahan, maingatan, at mapangalagaan ang karapatan ng sambayanan. Ako po si John Cromwell Maginaldo mula sa ika-12 baitang ng Caloocan City Science High School ng SDO Caloocan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako ay namulat ng may kaakibat na tanong sa aking isipan. Bakit? Paano? Sa anong mga kadahilanan ng aking kinabukasan ay nasadlak sa malaking pangamba? Paulit-ulit na tanong. Ako ba'y may patutunguhan? Pagdurusa ko ba ay mawawakasan? Unting tinig ko ba ay pakikinggan? Malumanay. Ngunit malungkot na bulong ng mga kabataang kanlong ang bukang liwayway ng bagong pag-asa. Hatid ko ang pagbati ng isang magandang araw sa aking mahal na mga manonood, mga hurado, higit lalo sa mga kapwa ko kabataang Pilipino. Tayong mga kabataan ay humaharap sa isang malaking responsibilidad na bunga ng parehong pagpapabaya at kawalan ng kaalaman. Kamakailan, nagulat ang Save the Children's Global Childhood na ang maagang pagbubuntis ay nakaaapekto sa mahigit kumulang sa 6% ng mga kabataang Pilipino. Napag-alaman rin ng Philippine Statistics Authority na kakulangan sa edukasyon at kawalan ng wastong gabay ng magulang ang kadalasang dahilan ng maagang pagbubuntis ng 44% ng mga kababaihang Pilipino na kinabibilangan ng may edad na 15 hanggang 24. Bakit nga ba ito nangyayari? Sino ang karapat-dapat na humakbang at gumawa ng paraan? Ang pagsisikap upang isulong ang kabawasan ng maagang pagbubuntis ay nangangailangan ng suporta ng lahat ng sektor ng sosyedad at malawakang kampanya ng gobyerno. Isa, ang Responsible Adolescence Campaign through Responsible Adolescence Seminar o RACRAS ng Population Commission, kaisa ang DepEd na nagalayong mabigyan ng kaalaman ang mga kabataan sa pagbibigay halaga sa sarili. Bilang naturingang pag-asa ng bayan at tagasulong ng pababago, ating isigaw, isabuhay at ipagbunyi ang ating mga adhikain at bugso ng ating damdamin. Kapit-bisig nating ibangon ang ating mga sarili mula sa pagkakalugmok at pagkalupas
mahusay. Sapagkat ako, ikaw, sila, tayong mga kabataang Pilipino, ang tanging yaman ng bukas, ang nakikinabang sa kasalukuyan at ang regalo ng nakaraan. Gumising tayo, kabataang Pilipino! Panahon na para tingnan natin ang kasarian bilang isang epekto sa halip na pangkat ng mga magkasalungat na ideal. Dapat tingnan natin ang pagkilala sa isa't isa sa kung anong hindi talaga tayo at simulan nating kilalanin ang ating mga sarili sa kung anong tunay nating pagkatao. Ito ang mga salitang binitawan ni Emma Watson sa kanyang kampanya para sa pagkakapantay-pantay ng kasarian o gender equality. Kung babalikan natin ang mga nagdaang panahon, matutuklasan natin ang layo ng agwat sa pagitan ng mga kalalakihan sa mga kababaihan, sa edukasyon man hanggang sa mga karapatan, sa pagsibol ng makabagong panahon. Natatamasa pa rin natin ang mga pagkakaiba o ang hindi pagkakapatay-pantay ng bawat kasarian sa ating komunidad. Lalong-lalo na sa mga kapatid nating nabibilang sa LGBTQIA+. Kaya't isinusulong nila ang kani-kanilang mga daing dahil sa hindi sila nabibigyan ng kaukulang pansin. Marami ng mga batas, katulad ng Violence Against Women and Child Policy, ang naipapatupad ng ating gobyerno upang mapangalagaan ang pagkakapantay-pantay ng bawat isa. Isinusulong rin ng ating mga mambabatas ang Sexual Orientation and Gender Identity Expression Bill upang maprotektahan hindi lang ang LGBTQIA+, kung hindi ang lahat ng mga pagkakakilanlan sa sarili upang mamuhay ng maayos at pantay sa mata ng lipunan. Sa kasalukuyan, nagbago na ang lahat. Lalaki man, babae o LGBTQIA+, ay pareho ng may ginagampanan. Ang karapatan ay naging pantay at sa batas ay nakasulat. Ang lahat ay hindi maapi, magdudusta o mahamak. Maging masaya sa kasariang mayroon ka. Ipaglaban ang karapatan, subalit isaalang-alang na malabag sa kasalungat na kasarian. Matuto sanang magparaya ang parehong panig nang makita ang punto ng bawat isa. Pantay-pantay tayong lahat. Noong bata pa ako, madalas akong magpasama sa ate ko tuwing pupunta sa kusina, kapag mag-isa sa kwarto at kahiya-hiya man maging sa pagpunta sa banyo. At kung hindi niya ako sasamahan, tiyak na mga nakaririnding hagulgol ang bubulaga sa buong barangay. Sa madaling salita, isa akong batang matatakutin, batang madaling maimpluwensyahan ng kaba, at batang sadyang iyakin. Ang mga bagay na ito ay naging balakid sa ideyang ang mga lalaki, mapabata man o matanda, ay dapat nagpapakita ng kalakasan at kakisigan, hindi natatakot at hindi umiiyak. Kaya naman palaging bukang bibig ng mga taong nakakasama ko, kalalaki mong tao, nasusundan ng mga katagang magbibigay hudyat sa kabawasan ng pagkalalaki ko. Naaalala ko pa nang minsang makipaglaro ako sa aking kababata. Napansin niya na hindi ako ganoon katuwid kung umasta. Ang payo niya, matigas na sabihin ng katagang, lalaki ako. Kaya naman isinabuhay ko ang katagang ito. Lalaki ako. Lalaki ako.
Dahil kung hindi, ano ako? Dahil sabi ng lipunan, dalawa lang ang dapat na pagpilian. Lalaki ka ba o babae ka ba? Pagtungtong ko ng high school, natutuhan ko ang mga konseptong pangkasarian sa ilalim ng comprehensive sexuality education, kung saan ang mga isyong pangkabataan at pangkalusugan ay isinama sa mga core subject katulad ng araling panlipunan, science, personal development at iba pa. Nabuksan ang aking isipan sa kagandahan ng pagkakaiba-iba ng mga tao sa ating lipunan. Naniniwala ako na sa pamamagitan ng mga aralin na ito, mababawasan ang diskriminasyon, hindi lamang sa mga lalaking katulad ko, maging sa mga kasariang hindi normal sa tingin ng lipunan, kung saan walang kompetisyon ang tingin sa kakayahan ng babae at lalaki. Bagkus, sila ay magkaagapay tungo sa pag-unlad ng lipunan. Ngunit, isang bangungot ang patuloy natin na kinakalaban. Malaki ang naging epekto ng pandemya sa buhay ng bawat isa, lalo na sa mga estudyanteng sa paaralan dapat natututuhan ang mga aralin tungkol sa sexualidad at paglaki. Hindi ko na mabibilang pa ang mga pagkakataong umiyak ako, isang lalaki, dahil sa takot at pangamba ng walang katiyakang bukas. Paano na ang mga batang lalaki na tinuruang hindi dapat sila umiiyak? Paano nila malalaman na may kahinaan din ang mga lalaki? Na maaari rin kaming makaramdam ng mga matitinding emosyon, na ang pag-ipon ng sama ng loob ng hindi inilalabas ay makaaapekto sa mga relasyong interpersonal. Sa patuloy na programa ng kagawaran ng edukasyon, ang mga leksyong dati ay itinuturo ng mga guro ay ngayong itinuturo na katuwang ang mga magulang sa ilalim ng distance learning modality. Isang biyaya kung tutuusin, dahil maging ang mga magulang ay natututuhan ang kahalagahan ng konsepto ng kasarian, simbolo ng patuloy na katatagan ng mga pamilyang Pilipino. Kung makababalik ako sa oras at makakausap ko ang aking batang sarili, tiyak na ipapaalam ko sa kanya na hindi kailanman magiging simbolo ng pagkawala ng kalalakihan ang pagiging matatakutin, iyakin at mahina. Ang kumpiyansa sa sarili at pagiging lalaki ay hindi kailanman maibubuod ng katagang lalaki ako, dahil hindi ang lipunan ang dapat na bumubuo ng pagkalalaki o pagkababae ng isang tao. Ikaw at ako ang bubuo rito. Maraming salamat po. Sa mga piling hurado at lupon ng inampalan na nakikinig sa virtual na pamamaraan, datapwat panahon ng pandemya'y patuloy ang siklab. Isang magandang araw pa rin na masiglang bati mula sa inyong lingkod. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay ating iaalay sa puong may kapal. Hinihiling ko na buksan ang iyong puso't talas ng kaalaman sa paksangayoy ating bibigyang buhay at diin upang lubos na maunawaan ng sangkatauhan. Comprehensive Sexuality Education. Sa ating henerasyon ngayon, ang mga kabataan ay naninirahan sa mundong masalimuot. Isipin mo, kung walang tamang impormasyon at maaasahang kasanayan na magiging kumpas tungo sa paglalayag sa bawat yugto ng kanyang pagkatao, ang mga mitolohiya, peers, telebisyon at internet na lamang ang nagsisilbing pinagkukunan ng kaalaman, kung kaya't kinakailangan ng mga kabataan ang isang komprehensibong edukasyon sa sexualidad upang magbigay tugon sa kontemporaryong katotohanan na haharapin nila, upang maging handa sila sa desisyong kanilang gagawin tungkol sa sexual na aktibidad at pakikipagrelasyon. Tiyak, mapipigilan ang maagang pagbubuntis, karahasang sexual at HIV sa mga kabataang Pilipino.
Mahalagang magkaroon tayo ng malalim na pag-unawa tungkol sa iba't ibang gender ng bawat tao. Kung noon, ipinagkait sa mga kababaihan ang karapatan sa edukasyon, sa politika at maging sa paghahanap buhay. Ngayon, mayroon na tayong SOGI Bill na ipinagbabawal ang kahit anumang anyo ng diskriminasyon sa lahat ng tao, kabilang na dito ang LGBTQ. Lahat ay makapagtatamasa ng pantay na karapatan sa lahat ng bagay, sa paaralan, sa trabaho, at maging sa pampublikong palikuran. Paano magkakaroon ng magandang kinabukasan ang mga kabataan kung may diskriminasyon? Magkaiba man, dapat tayo'y pantay-pantay. Sa lahat ng impormasyong aking inilahad at upang masigurong lahat ay maunawaan, isang katanungan ang aking iiwan. Ikaw ba'y handang isiwalat ang kahalagahan ng komprehensibong edukasyon sa sexualidad? Gumising at maging makatotohanan. All right. All right, so that was the first set of videos, and that is already quite impressive. And I would say, wow, that our learner participants were able to deliver such persuasive speeches. And they also presented factual information or relevant data to persuade our audience and to prove their claims. And I am sure our resource person is having hard time to critique and provide constructive comments about our presentations that we have just presented. Ma'am Elaine? I agree, Sir July, and indeed the gift of effectively communicating to the public knows no age. These learners are very young, yet very influential with their speeches as well. By the way, for the information of all, no IATF protocols were violated during the video production of our learner participants' speeches for the safety of everyone involved. Sangayon ako dyan, Ma'am Elaine, na pangunahing konsiderasyon pa rin ang kalusugan ng bawat isa higit ngayong panahong ito. So bago tayo tuluyang magpatuloy, magbasa muna tayo, Ma'am Elaine, ng ilan sa mga comments ng ating mga viewers sa DepEd Facebook Live page. Mula kay Ma'am Mary Gloris Cell, tama ka dyan, importante talaga ang gender equality. At para naman kay Ma'am Sally Datul Javier, ayon sa kanya, ang gaganda at ang huhusay ng mga piyesa, pagbati sa lahat ng mga kalahok. Ma'am Elaine, meron pa tayong mga comments sa Facebook comment section? Yes, Sir July. We also have a comment from Ma'am Editha Giron. Sabi niya, kasama niyo po kami sa pagsasaksi sa ating mga mahuhusay na mag-aaral. Sulong Comprehensive Sexuality Education. And also, according to her, pagbati po sa NFOT PWG, napakagaling ng pagkakaayos ng presentasyon. Saludo to the max. So, ang ating mga mag-aaral, hindi lang ang ating mga mag-aaral, ang kanyang napuri, kundi tayo rin na mga kasama sa pag-prepare o sa pag-aayos nitong programang ito. Maraming salamat sa ating mga viewers na nagbigay ng kanilang comments at sa kanilang mga mabubuting salita na binigay hindi lang sa aming mga mag-aaral kundi sa aming mga TWG din. And just continue sharing your comments and greetings, and don't forget the official hashtag 2021 NFOT. Sa puntong ito, matutunghayan pa natin ang ilan sa mga kahanga-hangang pagbigkas ng talumpati ng mga kalahok
upang tayo ay hikayatin at bigyan ng malalim na impormasyon ukol sa Adolescent Comprehensive Sexuality Education. Akin na pong ipinakikilala ang pangalawang grupo ng mga kalahok mula sa rehiyon o Region 1, Region 5, Region 2, Region 8, Region 3, Region 7, at Region 6. Mula sa kagawaran ng edukasyon, rehiyon 1 at dibisyon ng Alaminos City. Sa gitna ng mga hamong ating kinahaharap dulot ng pandemya, lahat ay naghahangad ng seguridad at kapanatagan. Ang mga napapanahong isyong panlipunan tulad ng gender equality ay isa sa mga usaping tinututukan ng Departamento ng Edukasyon kasama ang Rehiyon 1 at ang Dibisyon ng Alaminos City. At upang mas maunawaan natin ng mas malalim ang usaping pagpapaunlad ng katatagan ng pantay at makatarungang pagtingin sa kasarian, Ilan sa mga problemang kinakaharap ng ating bansa ay ang pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy, karasang sexual at ang diskriminasyon sa ibang kasarian. Ang paglaganap ng mga ito ang nag-udyok sa kagawaran ng edukasyon na ipatupad ang DepEd Order No. 31, Series of 2018 o ang Comprehensive Sexuality Education na magbibigay ng sapat na kaalaman sa mga mag-aaral at sa sambayanang Pilipino. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako si Elia Ashley G. Valdez, narito't nakatindig upang magbigay impormasyon kung paano sansalain ang mga umiiral na balakid tungo sa ating kaunlaran. Tumatak sa akin ang kwento ng aking kaibigan noong kami ay nasa 2nd taon sa high school. Masalimuot ang mga panahong iyon, pagkat pinili niyang huminto muna sa pag-aaral at isantabi ang kanyang pangarap. Sa edad na 14, naghahanda na siyang maging ganap na ina. Kadikit ng pangyayaring ito ang mapanghusgang mga mata at mga opinyon na tunay ngang nakawawarak ng puso. Tila'y lahat ay nawalan ng respeto at pag-unawa sa kanyang kalagayan. Ang kwentong ito ay kwento rin ng maraming kabataan na nahulog sa patibong ng kanilang damdamin at tawag ng laman. Marahil kung may sapat lamang silang kaalaman patungkol sa premarital sex at pakikipagrelasyon ay mas mapagninilayan nila ito. Sa kabilang banda, malapit sa aking puso ang mga kapatid nating kabilang sa LGBTQIA+ community. Pagkat marami akong kaibigan at mahal sa buhay na kasama sa nasabing komunidad. Ito ang dahilan kung bakit ako'y mulat sa maling pagtrato sa kanila, hindi lamang sa lipunan, kundi maging sa loob ng tahanan. Nasaksihan ko kung paano itakwil at pinalayas ang aking Tito Dave nang inamin niyang siya'y bakla. Ang mga paratang, pangmamaliit at pagiging tampulan niya ng katatawanan ay nasilayan ng aking musmus na balintataw. Bagaman ganito ang kanyang dinanas, hindi siya nagpapigil at mas pinagbutihan niya ang kanyang pag-aaral. Si Tito Dave ang patunay na hindi batayan ng kasarian upang maabot ang iyong pangarap at maging matagumpay sa buhay. Para maibsan ang mga di kaaya-ayang sitwasyon, marapat na mahigpit na ipatupad ang Comprehensive Sexuality Education. Matatag ang paniniwala kong ito ang magbubukas sa pananaw ng hindi lamang ng kabataan, kundi ng mga tao kung ano ang dapat at hindi dapat gawin sa lipunang kanilang kinabibilangan. Mas maiintindihan din nila ang mga sitwasyong laganap sa ating komunidad at magiging daan sa pagiging handa sa pagharap at pakikisalamuha sa mundo. Mababawasan din ang mga mangmang sa pakikipagkapwa
at mapipigilan ang siraan sa isa't isa. Bilang isang kabataang kasapi sa daan tungo sa pagbabago, mahalagang magtaglay ng malalim na pag-unawa at malawak na pananaw. Ikaw, ako, tayong lahat ay may karapatan sa pagkapantay-pantay at sa buhay na may seguridad at kalayaan. Pilipino, naniniwala akong sa kabila ng mga hamon na ating kinakaharap, kung tayo ay may pagkakaisa, ay hindi na nalalayo ang tagumpay at abot kamay na natin ang kinabukasang kay tagal nating nais matamasa. Good day! Region 5 proudly presents its entry in the 2021 National Festival of Talents, Oratorical Speech on Population Development. Our eloquent public speaker is Jed D. Puntero, a grade 10 student of Sorsogon National High School, Sorsogon City. His coach is Miss Avira D. Balanoyos, Araling Panlipunan teacher. Ladies and gentlemen, please welcome Jed D. Puntero. Asul, rosas, puti o itim. Sa tingin mo ba nakaakibat ang kulay sa dikta ng lipunan? Pagtingin sa kasarian at ideolohiya ng katarungan? Walang dahilan upang timbangin ka batay sa iyong kulay, kasarian at patriyarkang ideolohiya. Batid natin na ang kasarian sa modernong panahon na ito ay hindi lamang Adan at Eva, ito'y higit pa sa dalawa. Subalit, sa kabila man ng pagkakaiba-iba sa mga kulay na taglay ay ang katotohanang napapaloob pa rin ang tingin ng karamihan sa espektrong putit-itim ng lipunan. Hindi madali ang pagbabago ng nakasanay at nakaugalian na. Subalit, sa kabila ng konserbatibong perspektibo na ito ay ang katotohanang patuloy na isinusulong ang pantay at makatarungang pagtingin sa bawat kasarian. Tandaan nating hindi porket babae ka, ay palagi ka nalang dapat nasa bahay. Babae ka, pero hindi babae lang. Higit pa sa kasarian mo at sa sinasabi ng iba. Maganda ka, anuman ang iyong anyo. Alalahanin mong higit ka sa mga nakakahon mong mga litrato. At hindi naman porket lalaki ka, ay hindi ka na maaring maging malambot. Lalaki ka, pero hindi lalaki lang. Tao ka at hawak mo ang iyong buhay. Lahat ng tao ay may iba't ibang biyolohikal na kalamangan at kasahulan at walang masama rito. Sa kasalukuyan, may mga batas nang nangangalaga sa kapakanan ng bawat kasarian tulad na lamang ng Batas Republika 11,313, Batas Republika 9,710 at ang patuloy na pagsusulong sa pagsasabatas ng SOGI Bill para sa karapat-dapat at makatarungang karapatan. Batid natin na malaki ang papel na ginagampanan ng edukasyon sa pagsusulong ng pagkakapantay-pantay ng bawat kasarian. Naririyan ng Gender and Development o GAD na nakaangkla sa tunguhin ng kagawaran ng edukasyon upang lubos na maunawaan ang gampanin ng bawat kasarian. Naririyan din ang Comprehensive Sexuality Education or CSE na tuwirang gumagabay sa integrasyon ng sexuality education na angkop sa edad at kakayahan ng mga mag-aaral. Gamitin natin ang mga kaalaman na ito bilang sandata upang maiwaksi ang mga stereotypes at mga maling pananaw tungkol sa kasarian. Lakasan natin ang ating tinig. Isigaw ang karapatan sapagkat hindi lang tayo boses ng kapwa kabataan. Dalhin natin ang paaralan sa komunidad. Ang mga talakayan, pagkukwento at paligsahan ay ilan lamang sa mga gawaing magpapaalala sa pag-unawa sa sexuality education. Sa pamamagitan nito, mapapaunlad natin ang ating katatagan sa pagharap sa hamon ng buhay. Ang pagkakaroon ng tibay ng loob at paggalang sa karapatang pantao ay nangangahulugang mayroon kang matatag na paninindigan sa pantay at makatarungang pagtingin sa bawat kasarian. Tara na, makiisa sa boses ng bagong kabataan. Kilos na at huwag kang titigil sa adhikaing maghatid ng pag-asa.
panatilihin natin ang alab ng pagtulong, subaybayan ang pagbabago sa pananaw, at itaguyod ang progresibong pag-uugali na ang hatid ay paggalang at pagpapahalaga sa individual, anuman ang kulay ng kasarian. Isa ako sa maraming kabataang may kwentong nais ipaalam ukol sa mga usaping napapanahon, makabuluhan at kapupulutan ng aral. Sa pagkakataong ito, nais kong hikayatin ang bawat isa upang pagnilayan ang issue ukol sa teenage pregnancy. Ako si Mark Jexrel A. Cristobal mula sa Camalaniugan National High School, kumakatawan sa Rehiyong 2, Lambak ng Cagayan para sa National Festival of Talents in Oratorical Speech on Population and Development. Paano na ang hinaharap? Pilipino, kilala sa pambihira, positibo at tunay na kaugalian, ipinagmamalaki ang iyong katangian. Katangiang nakaangklas sa 4 na pundasyon: makadiyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. Bagaman ganito tayo, ang ating bansa ay maharap sa samot-saring isyong panlipunan. At isa nga sa hamong kinahaharap ng mga Pilipino ang nais kong bigyang diin ngayon, ang issue ng teenage pregnancy. Ayon sa Commission on Population and Development, mahigit 70,000 na pamilya sa Pilipinas ang kahit na menor de edad pa lamang ay nagsisilbi ng haligi at ilaw na ng tahanan. Sa bilang na nabanggit, isa ang aking kaibigan ang niwala sa aking hinagap ay makararanas ng ganito. Ako'y napaisip, nadismaya at nalungkot para sa kanyang kinabukasan. Nais ko man siyang pagsabihan ngunit hindi ko masambit ang mga katagang, bata ka pa. Pero sa sinapupunan mo, may bata ka ng daladala at hindi ka pa handa. Dahil dito, ang ating pamahalaan ay hindi na magkamayaw sa paghahanap ng paraan upang bilang nila'y mabawasan. Kaya nga naging kontrobersyal ang Batas Republika bilang 10354, ang Batas na Responsible Parenthood and Reproductive Health of 2012 o mas kilala sa katawagang RH Law ay may probisyon na palawigin ang sex education. Sa pamamagitan ng formal na edukasyon, hindi sila madadala sa mga maling mga paniniwala kaugnay sa kanilang reproductive health. At kapag mayroong sapat na kaalaman ang kabataan sa ganitong aspeto, mababawasan ang pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy at pagkalat ng nakakaalarmang kaso ng sexually transmitted diseases. Alam kong kailangan na kailangan ito sa mga kabataang tulad ko. Naway pakinggan natin ang pagsamo ng pamahalaan, ng paaralan at ng ating pamilya upang hindi tayo maligaw ng landas. Isabuhay at makibahagi tayo sa paglutas ng suliraning ito dahil tunay ngang tayo pa rin ang pag-asa ng bayan tulad ng sabi ni Rizal. Naniniwala akong makakaya natin ito. Bagaman mayroon tayong samut-saring kaugalian, ngunit pinagbuklod ng ating nagniningning na katangian ang pagiging isang Pilipino. Kailangan nating ibahagi ang ating kaalaman at makiisa upang maisabuhay ang pangaral ng mga nakatatanda at ng ating mga magulang. Ito ang aking pakiusap upang maging handa, alang-alang sa kinabukasang matiwasay at hindi lang manatiling pangarap. Sapagkat kung ang paghahanda ay hindi sapat, paano na ang hinaharap? Lupon ng inampalan, mga guro, kapwa ko mag-aaral. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Hayaan ninyong aking buksan ang paksang ito sa pamamagitan ng mga katanungan. Mga katanungan na batid kong bawat isa sa atin ay may kani-kanyang opinyon at kaalaman. Maaaring sasang-ayon ng ilan at ang ilan ay sasalungat naman. Ang sensitibong issue ng sexualidad ay nararapat bang talakayin at pag-uralan? Ang orientasyong sexual ay dapat bang ipahayag sa kabataan? Hindi kaya ito maging sanhi ng pagkalito, imbis na magbigay ng kalinawan? Ang sari-sari po ninyong opinyon ay lubos kong iginagalang. Ngunit hinihingi ko po na buksan ninyo ang inyong puso't isipan habang aking isinasalaysay ang aking saloobin at katayuan tungkol dito. Hindi natin maikakaila na maraming mga kabataan ang naliligaw ng landas at napapariwara sa buhay dahil sa mga desisyong sexual na kanilang ginawa.
Malinaw na nakasaad sa DepEd Order Number 31, Series of 2018, ang bilang ng mga kababaihan na nasa edad 15 hanggang 19 ay may mga sanggol ng isinisilang at ito hindi nararapat. Hindi ba't sa ganitong edad ay dapat na libro at kwaderno ang kanilang hawak at hindi lampen ng sanggol na naging bunga ng kanilang panganganak? Marami rin sa mga kabataan ang nakikipagtalik kahit hindi pa kasal at ang maagang pag-aasawa ay isa sa mga dahilan kung bakit pababa ng pababa ang bilang ng mga nag-aaral. Dahil dito, hindi lang pag-aaral ang lubos na apektado, kundi pati na rin ng kalusugan at kinabukasan. Hindi ba't ang kaso ng HIV ay talamak sa kasalukuyan? At kung patuloy pa nating lalaliman ng ating talakayan, ay malalaman nating hindi lang kalusugan ng lubos na apektado, kundi pati na rin ng lakas ng loob at kaisipan. Bakit nangyayari ang lahat ng ito? Dahil sa kakulangan ng kaalaman. Walang tamang edukasyong sexual, kaya lubhang nararapat na ito'y talakayin upang ang bawat isa ay maliwanagan. Magkaroon tayo ng sapat at tamang kaalaman. Mabubuksan ang ating kaisipan tungkol sa sexualidad. Hindi tayo magpapadalos-dalos sa pagdedesisyon at kung saan-saan mapapadpad. Itataas ang ekwilibryo ng kababaihan at kalalakihan at iwawaksi ang diskriminasyon sa lipunan. Sa panahon ng pandemya, kung saan ang edukasyon ay ginagamitan ng teknolohiya, ako, bilang kabataan at pag-asa ng bayan, sisimulan ko ang komprehensibong pananaliksik hinggil sa edukasyong sexual upang maibahagi ito sa mga kapwa kong mag-aaral. Maraming salamat po. Kabataang kababaihan at hindi babae lamang. Ako si Erica V. Gawat ng Aurora National Science High School. ika-11 baitang ng Schools Division of Aurora. Kumakatawan sa gitnang Luzon para sa National Festival of Talents. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Hindi kabataang lalaki o kabataang babae lamang. Kabataan. Ating tingnan ang kasalukuyang kalagayan. Pagkakapantay-pantay ba ay natatamasa? Mahina. Taong bahay at walang sariling desisyon. Nakakulong lamang sa ganitong mga salita ang mga kababaihan sa lipunang aking kinalakihan. Sa kabilang banda naman, matapang, hindi umiiyak at walang kinatatakutan ang siyang nagpapahiwatig sa mga kalalakihan. Kaya ring maging matapang ni Maria, kaya rin niyang tumayo at magdesisyon. Ano naman kung nais lumuha ni Juan? Hindi matatapakan ng aking pagkatao kung makikita ko ang pinakamahina niyang estado. Bakit ba tayo bumubuo ng pamantayan na hahati sa ating bansa? Hindi isang masikip na selda ang bawat kasarian na kukulong sa gampanin ng isang mamamayan. Malaya ang mga kababaihan na gawin ang nais nilang gawin. Ngunit nang dumating ang mga mananakop, nagbago ang lahat. Nagkaroon ng malaking agwat ang mga kababaihan at kalalakihan. Ang mga babae, sunod-sunuran at walang sariling desisyon. Ang mataas na posisyon ay nakatakda para sa mga kalalakihan. Bawal ang mahina at bawal ang duwag. Yan ang itinatak sa kanilang isipan. Nagbunga ng isang lipunang sistematikong gampanin na nakadepende sa kasarian mong taglay. Kaya't ngayon, aking ipaaalala na babae ka at hindi babae lang. Para naman sa mga kalalakihan, lalaki ka, ngunit tao ka ring may taglay na kahinaan. Isang magandang ehemplo, sina Carlos Yulo at Heidi Lindias. Karangalan ang naipakita nila sapagkat sumimbolo ito na ang kasarian ay hindi limitado. Sa bawat pag-ikot at pagbalanse ni Carlos ay katumbas ng hiyaw
na lalaki ako at hindi limitado. Ang bawat pagbuhat ni Heidelin sa barbell ay siya ring sigaw ng mga kababaihan na babae ako at hindi rin limitado. Ang diskriminasyon ay ramdam din sa usapang sexual, na kung saan ay dapat nang mamulat ang mga kabataan. Walang maayos na hakbang tungo sa edukasyong sexual na nagre-resulta sa premarital sex, teenage pregnancy at HIV, na kung saan ang unang biktima ay mga kabataan. Pasan ng bawat kabataan ang kinabukasan ng ating bayan. Ngunit paano na lang kung ang bawat isa sa amin ay napapariwara? Edukasyon ang humuhubog sa amin. Ngunit paano kung ang edukasyong sexual ay patuloy na ituturing na sensitibong usapin? Mula sa pananamit hanggang sa pananalita, mula sa kilos hanggang sa paniniwala. Kailan pa naging salik ng pagiging tama ang aring nasa pagitan ng ating dalawang hita? Matagal na tayong naiipit sa ganitong sitwasyon. Oras na para isigaw at ituwid ang pagwawaksing baluktot na pinanday ng ating nakaraan. Babae, lalaki, o nasa pagitan, ito ay hindi hadlang upang gumawa tayo ng kabutihan. Pinay, Pinoy, Pilipino tayo para sa Pilipinas. Mga kabataang Noong 2020, diniklara ng World Economic Forum ang Pilipinas bilang ika-16 na pwesto sa kanilang taunang Global Gender Gap Index. Pinakamataas ito sa Asia. Napakagandang balita. Ang Global Gender Gap Index ay sumusukat kung gaano kalapit ang mga bansa sa pagsasara ng pangkalahatang agwat ng kasarian sa pamamagitan ng 4 na indikasyon: paglahok sa ekonomiya, pagkamit ng edukasyon, kalusugan at kaligtasan, at pagbibigay kapangyarihan sa politika. Ayon sa ulat ng WEF, the Philippines has closed both its educational attainment and health and survival gender gaps. Ibig sabihin, sarado na at wala ng problema tungkol sa usapin ng gender gap sa Pilipinas sa larangan ng edukasyon at kalusugan. Napag-isip-isip ko, paano ito nangyari kung ang pagbubuntis na kabataan ay isang emergency crisis ng ating lipunan ayon sa Population Commission? Naitala nito na mayroong 7 bata na ipinapanganak bawat araw sa mga Pinay na may edad 10 hanggang 14. Sa makatuwid, tumaas ng 7% ang bilang ng mga kabataang Pilipino na nanganak noong 2019. Pangunahing kadahilanan sa pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy ay niuugnay sa edukasyon at kalusugan. Ang kontrobersyal na reproductive health bill na ipinasa noong 2012 ay nangangahulugan na hindi pa rin epektibo ang sex education at may kakulangan ng akses sa konsepto ng kontrasepsyon para sa mga pinakamahina ng mga teenagers, lalong-lalo na sa mga kababaihang may murang edad na mas higit na nangangailangan nito. Kadalasan, laging nakatuon sa mga kababaihan lamang ang sex education at healthcare, sapagkat nakasanayan na ito ay bahagi na ng ating kultura. Kagaya na lamang sa pagdadalang tao. Malimit inuugnay sa mga kababaihan ang pag-iingat at pangangalaga sa sarili, pag-aaruga at pagpapalaki ng sanggol. Patas ba yun? Malinaw na ito ay isang diskriminasyon sa konsepto ng sex education. Lalaki at babae ang nagkasundo na bumuo ng isang pamilya. Di ba nararapat na lamang na dalawa silang magtulungan na magtaguyod nito? Panglima sa target ng Sustainable Development Goal na makamit ang pagkakapantay-pantay ng kasarian at bigyan ng kapangyarihan ng lahat ng kababaihan sa hanggang taong 2030. Bilang isang babae, hinihikayat ko kayo kagalang-galang ng mga manonood.
Magtulungan tayong labanan ng karahasan at tuldukan ng diskriminasyon, lalong-lalo na sa edukasyon at kalusugan ng mga kababaihan. Isang mapagpalang araw sa lahat. Mula sa Rehiyon 6, ang tahanan ng mga kampyon. Ako po ay si Errol J. Arniban, isang mag-aaral na nasa ika-10 baitang ng Iloilo National High School Special Program in Science, Technology, and Engineering. Layunin ko at ng aking mga kapwa mag-aaral, mga guro, at lahat ng kawani ng aming paaralan na maisabuhay ang adhikain ng pagkakapantay-pantay. Kaya, samahan ninyo kami sa pagpapatupad ng komprehensibong sexual education na nagtataguyod ng karapatan ng lahat ng kabataan at bawat mamamayan sa pamumudmod ng impormasyon sa pagsulong ng reproductive health. Isinusulong din namin ang pantay na pagtingin sa kalalakihan at kababaihan sa lipunan, maging ang proteksyon sa dignidad ng tao at paggalang sa lahat ng nilalang sa mundo. Matuto ng bago, mamulat ng gusto, maging daan ng pagbabago. Tayo na't magtaas ng kamalayang panlipunan, mga kapwa ko Pilipino. Ayon sa Worldometer elaboration ng United Nations, mahigit kumulang 111 milyon ang naninirahan sa Pilipinas. Sa katunayan, ang buong populasyon ng kawataang kinabibilangan ko ay umabot sa 30 milyon o 28%. 4% nito ay mga batang ina. Dahil dito, isa sa mga naging adhikain ng kagawaran ng edukasyon ang palaguin pa ang komprehensibong pag-aaral ng sexualidad sa mga paaralan, gaya ng papel na ginagampanan ng mga kalalakihan at kababaihan sa lipunan, pati na ang pagtanggap ng LGBTQ sa komunidad. Sa aming asignaturang Araling Panlipunan, halimbawa, pinag-aaralan namin ito hindi upang palayain kami sa aming kainosentihan. Bagkus ay para bigyan kami ng paninindigan at kaalaman sa reproductive health, sexualidad at dignidad ng tao. Kaya, kapwa ko kabataan, kailangang matuto ngayon. Tayo ay namumuhay sa isang mapaghamong panahon. Sa gitna ng isang pandemya, sandamakmak ang balita tungkol sa mga batang ina, mga pangmumutya tungkol sa sexualidad ng isang individual at samot-saring mga akusasyon laban sa komunidad ng LGBTQ. Sa pagsong nating mga kabataan sa virtual na mundo kung saan halos teknolohiya na ang nagpapatakbo ng lahat, imulat natin ang ating mga mata at gumawa ng aksyon laban sa diskriminasyon. Matuto tayo ng bago, mamulat sa mga katotohanang umiiral sa ating lipunan at makilaho sa pagbabago. Sa makatwid, busugin natin ng mga kaalaman sa edukasyon sa sexualidad ang ating mga puso't isipan. Hasain natin ang ating kamulatan bilang kabataan sa pakikibaka laban sa pandemya. Paigtingin natin ang ating pagmamahal sa pag-aaral at gawin nating magandang halimbawa ang ating mga sarili upang pahalagahan ang respeto sa dignidad ng tao. Tayo ang susing magbubukas sa nakakantado at saradong isipan ng mga Pilipino hinggil sa sexualidad at diskriminasyon. Sana tayong kabataan ay magsilbing sulo sa madilim na aspeto ng pagkakapantay-pantay sa ating bayan. Naway sa ating munting liwanag ay mahahawi natin ang lambong ng kamangmangan at kawalang katarungan sa ating bansa. Kapit-bisig nating itataguyod ang mga makabuluhang reforma at hikayatin natin ang iba upang kumilos laban sa baluktot na sistema. Paunti-unti man o maliliit na hakbang, napakahalagang matuto tayo, mamulat at magtaas ng kamalayang panlipunan.
para sa kapwa-bata, para sa Diyos, at para sa bayan. There you go! We have all witnessed the complete set of entries for the Population Development Oratorical Speech Presentation. And we would like to congratulate all our student participants together with their coaches and school principals, as well as their NFOT division and regional focal persons. Indeed, Sir July, we are amazed at how all our participants delivered effectively their well-written speeches, highlighting the importance of adolescent sexuality education. And take note, they are the ones who have written those speeches. From the organization of their thoughts that showed the depth of their understanding, up to the kind of connection they used to capture the audiences, were all commendable. That is so true, Ma'am Elaine. Indeed, a showcase of talent in speech delivery. So at this point, let us now hear what our resource person has to say about the spectacular video entries that we have witnessed. But before that, allow us to do the honor of introducing our resource person for this speech delivery showcase. I agree, Sir July, because our resource person has had over 37 years of experience in public and private sector health programs in the Philippines. He has headed the Philippines Commission on Population and Development, or PopCom, since September 2013, when he assumed the position as its executive director. He has managed substantial programs for the Philippines Department of Health, USAID, the World Bank, and the Asian Development Bank. His most recent previous assignment was as the Officer in Charge Director 4 of the Department of Health's Bureau of Local Health Development from June 2011 to October 2012. From January 2011 to June 2011, he was the head executive assistant of the Secretary of Health. Our resource person was one of the key experts for the European Commission's Technical Assistance to Health Sector Policy Support Program in the Philippines. He completed his Doctor of Medicine degree in the University of Santo Tomas in 1984, and he also holds Master in Public Health degree in Health and Development from the Prince Leopold Institute of Tropical Medicine in Antwerp, Belgium in 1992. So ladies and gentlemen, here with us is Dr. Juan Antonio Alvarado Perez III, the Executive Director of the Commission on Population and Development. So let's give him a warm round of virtual applause. Magandang araw sa mga natatanging kabataan na lumahok sa Oratorical Contest ng National Festival of Talents ng Department of Education. Nakita ko na ang ating kabataan sa kasalukuyan ay mahusay ang pag-akay sa mga bagay ng population and development. Ito'y isang bagay na dapat pasalamatan at i-congratulate din ang mga coaches ng mga lumahok sa paligsahang ito. Narinig ko rin mula sa ating mga natatanging kaan at talagang sinasabi kong natatangi dahil nakikita ko, nababakas ko sa pananalita, sa pagkilos, sa dating ng ating kabataan na sila ay nakikita ang issue bilang kabahagi nila.
ang ating kabataan ay tunay na involved sa mga bagay, mga usapin na kanilang kinalalahukan, gusto man nila o hindi. Mga issue ng comprehensive sexuality education sa paaralan dahil sa RPRH law or RH law. Mga issue tungkol sa gender equality. Narinig natin ang kahalagahan ng ating mga kasama sa komunidad ng mga LGBTQ para sa mga kabataang ito. Nakita rin natin ang pagpapahalaga ng mga kabataan para sa teen pregnancy, pagbubuntis ng minor de edad, pagbubuntis ng masyadong maaga. Napakahalaga na ang ating mga kabataan na lumahok dito ay nakikita ang kahalagahan ng pagkilala sa pagkatao ng ating kabataan, maging lalaki o maging babae. No? Maging ibang sexual orientation man ang daladala ng ating kabataan. Na mahalaga ang pagkilala ng individual ng isang lipunan na patuloy na umiinog sa pag-unlad. No? At sana sa pag-unlad ng ating lipunan ay matatanggap ang ganitong mga adhikain ng ating kabataan para sa equality, para sa pagkilala ng gender, para sa pagkilala ng vulnerability ng ating mga teenager, menor de edad. Nariyan ang bumibigkas na parang kausap si Rizal. Nariyan ang nananawagan sa mga Maria. Nariyan ang nagsasabi na kabataan lamang, lalaki lamang. Hindi. Tayo'y babae, lalaki, iba't iba yung kasarian. Pero tayo'y may pansariling identity, may pansariling pagkilala sa sarili na dapat kilalanin din ng ating kapwa. Mahalaga ang mensahe ng mga kabataang lumahok. Ako'y taus-pusong nagpapasalamat sa kanilang kontribusyon sa diskusyon ng population and development, lalo na para sa kabataan. Mga kabataan na sa mga malapit na hinaharap ay magbubuo na rin ng kanilang pamilya. Sana'y huwag masyadong maaga. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kabataan, mga coach, mga guro, mga principal, at mga kapwa hurado dito sa contest na to. Maraming salamat sa inyong lahat mula sa Commission on Population and Development. Maraming salamat po, Director Juan Antonio Perez III, sa pagbibigay ng obserbasyon, mga puna at constructive comments para sa ating mga naging kalahok. And thank you for highlighting the role of youth in knowing these concepts of reproductive health, gender equality, and sexuality education. At sa puntong ito, dadako na tayo sa Q&A portion para sa ating resource person. But on behalf of Director Juan Antonio Perez III, we are joined today by Ms. Maylene Mirasol Kiray, Assistant Division Chief of the Commission on Population and Development, to respond or to answer on our questions. So magandang araw po, Ma'am Maylene. Ayun, masayang pamilya sa ating lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak at maraming salamat po sa kagawaran ng edukasyon, sa imbitasyon nyo sa Komisyon sa Populasyon na Nagpapaunlad. Ayan, so maraming salamat po ma'am sa pagpapaunlak sa amin ngayong araw. I know you are also busy with all your tasks in the Commission, but also we are also privileged that you are here with us today. Okay po ma'am. So ito po yung mga tanong na amin pong nakuha mula sa aming mga manonood. So ang una po naming katanungan ay,
gaano kahalaga ang pagtuturo sa ating kabataan ng population and development at comprehensive sexuality education. Higit ngayong tayo ay nasa panahon ng pandemya. Nako. Ma'am Maylene? Napaka-interesting ng question na yan, no? First of all, alam po natin na ang people should be at the center of development. So, kailangan ang ating mga kabataan, alam nila na ang ating people ang nasa sentro ng development ng isang bansa. So, dapat talaga nilang malaman ang quality ng population ng ating bansa para alam nila na ang dapat nilang ginagawa sa ngayon ay palakasin ang kanilang kakayahan, no? Kayo ay mag-focus sa inyong pag-aaral, huwag niyong ipagpalit sa sandaling sarap. Kaya napaka-importante din talaga ng comprehensive sexuality education para ma-develop yung life skills nyo bilang kabataan. Yung ability nyo to manage stress, to manage your emotions, to do critical thinking, no? And think about things, no, that would really make you a productive citizen ng bansang ito. At talaga, kami sa populasyon, Komisyon sa Populasyon at Papaunlad ay nagsasabi na mga kabataan, ang pag-aaral ay para sa hinaharap, huwag yung ipagpalit sa sandaling sarap. Kaya sobrang natutuwa kami and we are so honored na we have been hearing about yung own speeches that our students and learners have drafted, na sila mismo yung nag-research at alam nila yung estado ng teenage pregnancy sa bansa natin ngayon, na nararapat talaga na ang ating mga kabataan, kayo po ay mauna muna talaga ang inyong sariling kakayahan, i-develop nyo, maging healthy kayo, maging educated kayo, para kayo ay maging employed at maging productive citizen ng ating bansa. Ayun, napakahalaga talaga, lalo na sa panahon ng pandemya. At alam natin yung mental health issue din ng mga kabataan natin ngayon, lalo na sa mga panahong ito ay napaka-importante. Kaya ang life skills na itinuturo ng kagawaran ng edukasyon para sa comprehensive sexuality education ay napakahalaga. Maraming salamat po, Ma'am Maylene. And also, I agree with what you have said na dapat po ang ating mga kabataan ay mapapaalalahanan na hindi nila dapat pinagpapalit ang kanilang kinabukasan sa panandaliang ligaya o sarap. Kasi mas malaki ang consequences noon kaysa sa mararamdaman nilang saya o mararamdaman nilang ligaya during that time or during that short period of time. So, meron pa po tayong yes. Meron pa po tayong isang katanungan, Ma'am Maylene, mula sa ating manonood. Anong hakbang ang isinasagawa ng mga ahensya ng pamahalaan, partikular ang Commission on Population and Development or PopCom, upang magkaroon ng pantay na pagtrato at mapanatili ang respeto ng mag-aaral at mamamayan sa bawat kasarian? Yun. Very, very interesting. No, I've been hearing about other entries, no, at majority of them and quite a number of entries nag-mention talaga about SOGI. No? So, ang ating mga mag-aaral ay napaka-aware sa konseptong ito. Kaya kami sa Komisyon ng Populasyon at Pagpapaunlad ay lagi naming sinasabi na dapat lahat ng aming ginagawa, ang aming polisiya, ang aming programa, ang lahat ng aming pag-implement ng programa at pagbebenta nito sa ating mga local government units ay dapat naka-anchor talaga sa equal rights. So, we always recognize that there should be an equal right between men and women. So kayong mga kabataan, hindi kailangang na-discriminate based on your gender. So you are free to choose whatever it is that you want to express yourself of. But importante din na sinasabi to talaga with great power comes great responsibility. So lahat ng ating rights should be coupled with responsibility. Hindi pwedeng nag-exercise lang tayo ng rights pero wala tayong responsibility doon. So it should always be hand in hand, being responsible and not discriminating anyone. And let's cancel the cancel culture. Talagang hindi natin gusto yan yung very prevalent ngayon. Now we should really be accepting of everyone and think about what we are thinking about, what we are feeling,
feeling. It may be true as of this time, but it's not permanent. No, in the future, you will realize when you're an adult that what you are going through right now is just temporary, and this too shall really pass. So, ang importante talaga is you make the right decisions right now, no matter how small it is, because every decision that we make, no matter how small it is, will always have an impact on our future. So, yun talaga, always choose the right path to take, no matter how small it is or insignificant you may think it is. Napakaganda ng sagot ni Ma'am Mylene, ano? And also, I agree, ma'am, kasi sabi nga nila, this is something that I have learned to live by. Do something good to yourself that your future self 5 years or 10 years from now will thank you for. So, palagi natin iisipin. Yes. Palagi natin iisipin kung ano yung impact ng mga ginagawa natin at kung ano yung magiging consequences nito sa hinaharap. Maraming salamat po ulit, Ma'am Mylene Mirasol Tiray, sa pagpapaunlak at pakikibahagi sa amin sa araw na ito. Indeed, we are very privileged to have you around, especially in this celebration. Your responses to our questions were really enlightening, and they really taught us on the role of your commission and opened the doors to a heightened involvement of education in population, development, and sexuality education among our learners, among our youth, and of course, among our teachers. Once again, thank you so much po, Ma'am Mylene Mirasol Tiray. Ayan, masayang pamilya para sa Healthy Pilipinas. Alright, so once again, thank you so much, Ma'am Mylene Mirasol Tiray. I hope we can still see you on the next NFOT activities. And now, we will proceed to another exciting part of this third day of our celebration of the Online National Festival of Talents 2021, the special program for foreign language speech exhibition. This is a speech delivery presentation showcasing the talents of our junior high school students in writing and delivering an online speech in foreign language. That's correct, Sir July. And as I have mentioned earlier, as a K-drama and K-pop fan, I also tried to learn another language, and it was really difficult. That is why I am especially looking forward to this part of the celebration, and I am so excited to hear our talented learners display their conversational skills in a foreign language. That's correct, Ma'am Mylene, and it sounds really exciting. The learner participants will demonstrate understanding of foreign language as well as the culture through engagement in conversation, showcasing their talents or skills using the foreign language by expressing their opinions, thoughts, and feelings in simple terms. That is so true, Sir July. And without further ado, let's have the first set of entries. We will be showing the following entries in the order of the following regions: Cordillera Administrative Region or CAR, Region 1, Region 5, Region 8, Region 11, Region 2, Region 3, and the Mimaropa region. Konnichiwa, minasan! 私の名前はキツロル・ヴィリアノババです。私は9年生です。イリサナショナルハイスクールに勉強しています。Cordillera Administrative Region のバギュシティに住んでいます。どうぞよろしくお願いします。日本語は面白い。パンデミックの時期に日本語を学ぶのは私にとって全く新しいことなので難しいです。私とゴラゾメとは伝統的な教室の環境にまだ慣れています。また、家で仕事をしているので、スケジュールをきちんと守ることができません。また、不安やストレスのため、モジュールを時間通りに終わらせるのが面倒になってしまいます。
また、金銭的な問題や個人的な問題から、日本語を学ぶことに対する楽観や興味の消失を感じることもあります。私はこれらの問題を経験したにもかかわらず、私は今でも初めてことを得るモチベーションを持っています。教師の助けを借りて、私はこの新しい標準を学ぶ改善するために努力します。Moodle を通して軸学習モジュールで日本語を学んでいます。また、オンライン授業や教科授業にも参加しています。また、語力を伸ばしたり、日本のことをもっと知るために、アニメのテレビシリーズや映画も見ています。意味を知りたい単語があれば、国語辞典で探します。日本語を学ぶことで、私は世界に入ることができます。それは私が日本の文化や伝統を発見することができます。それは私が学ぶ言語のより良い理解を与えています。私は別の言語を学ぶことは私に明るい未来を与えると信じています。私は懸命に勉強し、忍耐を持ち、肯定的に考えることによってこれを行うことができます。これはすべて努力と粘り強さによって行うことができます。ありがとうございました。こんにちは。皆さん、元気ですか？私の名前はシャリンフェイ・ラモスです。よろしくお願いします。人生は短いと思いますか？私はそう思います。たくさんの人が亡くなった話をテレビで聞くと、命はとっても短いと感じます。コロナが始まってから私たちの生活は変わりました。そう思いませんか？メイは当たり前にできていたことがコロナのせいでできなくなったことを誰が想像できましたか？私たちの人生は瞬きのように一瞬で変わってしまいました。朝起きて、学校に行って、友達と遊んで、家族と出かけて、以前は当たり前にできていたことが今はできません。はじめは、コロナのある生活を受けるのは難しかったですが、時間が経つにつれて、私は現実を受け入れることができました。コロナが私の夢を妨げることはありません。今はオンラインも使って学校に授業に参加しています。私は授業でビデオを使ったプレゼンテーションをしたり、日本語のインターナショナルエクスチェンジプログラム参加したり、アニメのカスタムプレゼンテーションや SSD プロジェクトなどにも参加しました。私は自分の才能やスキルをいつも磨いています。私は将来、やらなかったことを繰り返したくありません。だから今、私は自分にとって一番良いと思うことを教えています。そして、いつも神様に祈っています。私と家族が人生の困難に立ち向かうための力を与えてくださいと、自分の人生を精一杯生きよう。終わりはわからないけれど、この世のすべてを経験するために神が得てくれた人生に感謝しましょう。コロナが終わり、私たちが以前のように普通の生活のモデルのことは願っています。皆さん、ありがとうございました。皆さんの安全も願っています。
皆様、こんにちは。最近生活は苦しくなってきましたね。皆様、お元気ですか？私はレガスピシティにあるカバン高校のマリア・バネサ・ロンレスです。8年生です。日本のことわざ、石の上3年は直訳すると、石の上にも等しとなります。冷たい石の上に3年も座っていれば、やがて暖かくなるという忍耐の証拠を伝えています。このことわざは一見困難な状況に置かれているように見ても、人生の流れは変わり、すべてが良くなるということを教えてくれます。世界は COVID-19 のパンデミックが瞬く間にすべてを変えてしまったというとてつもない効果を目の当たりにしました。止める者も貧しい者も教育を受けた者も受けてない者も肌の色や人種に関係なく COVID-19 のウイルスは差別をしません。しかし、治療を見つけるという共通の目標に向かって、初めて世界を一つに知ったのであります。COVID-19 の発症中は、憂鬱、不安、疲労、不安が至るところになりました。しかし、学習者としては、この恐ろしい病気が、教育システムにもたらした変化に適応しなければなりませんでした。しかし、COVID-19 にとっては不安なことに、私たちミレニアル世代の学習者はチャレンジが大好きなのです。私たちは Facebook や YouTube や TikTok などのソーシャルメディアだけでなく、Google クラスルームでもビデオや文章を提出して文化や芸術における自分の才能を披露しています。パンデミックは特に憂鬱な状況の中で無知を克服しようとする私たちの決意と熱い思いを目指させることはできませんでした。私はまだ若いですが、ネガティブな要素を処理して、自分や他の人に影響をもたらす機会に変換することを教わりました。私たちは強くポジティブな変化をもたらすことを決意しています。響きに見舞われても私たちの中には人生のあらゆる困難に立ち向かって叩く準備ができているものがあることを知ってください。ことわざにもあるように、When life gives you a lemon, make a lemonade. 人生があなたにレモンを当てるとき、レモネードを作りなさい。フィリピン人と日本人は世界で最も回復力のある10人の一つです。私はフィリピン人であることを誇りに思い、日本人であることを誇りに思います。私たちはこのパンデミックを乗り越えられると最初から思っていました。神が私たちをそこに連れてくるなら、神は私たちをそこに連れてくるでしょう。希望を捨ててはいけません。私たちは回復力のあるフィリピン人として、国家として、そして世界の市民として生き残るでしょう。皆様、希望を持ち、信仰を持ち、自分を信じなさい。どうもありがとうございました。神のご加護を。皆さん、こんにちは。私はビーベンです。
タクロバンシティに住んでいます。私はここで日本語を勉強します。学生は疲れるけど、でも私たちは諦めない。現時点では学生として自立する国語が必要であり、学習において直面する課題を克服するための自助努力が必要です。パンデミックの最初になぜ私たちはまだ学ぶ必要があるのかと疑問に思うことは非常に可能です。勉強の目的は何か？私のような学生が学生として日々の生活の中で苦している姿を目の当たりにしました。このような状況の中で本に書かれている教訓だけでなく、生き残る方法も教えられています。私たちが学に来る理由は、学びたい、知識を得たい、才能を伸ばしたい。そして何よりも学校で友達に会いたいからです。でも今回は学に行くという概念が重なり、学生は自宅で勉強することをお勧めします。でも家庭で学んでいる間に学生が毎日直面する困難にもかかわらず、私たちは依然として存在しています。パンデミックの時期の生活は難しく、学習に関しては全てに適応する必要があります。新しい根拠になれることは学生にとって決して良いではありませんでした。特に学校で初めて学ぶ自宅で学校の仕事を行う場合は特にそうでして、パンデミックの時期に学生が直面する困難や課題は学生の学力や責任感を示すものです。状況に関わらず学ぶ学生の決意を示しています。パンデミックの時期に明ける学生の粘り強さと前向きな姿勢は実に実りのあるものだ。学生の学ぶ決意は彼らにとって明るい未来だけでなく、私たちの国にとっても明るい未来をもたらすことができるからです。これで発表を終わります。どうもありがとうございました。君と出会った日にあの時から君に心奪われてその美しさであなたのことばかり忘れることできない君の愛を願うなぜ君のことを思うのがこんなに辛いんだあなたが愛する人は僕じゃないだからあなたを愛するこの気持ちもう抑えられない片思いのままでそれでもいい君の愛を願うだけ
は今幸せなのか悲しい思いをしていないのか届けない愛を願い続けるあなたのことばかり忘れることできないその顔君のすべてをなじ君のことを思うのがこんなに辛いんだあなたが愛する人は僕じゃないだからあなたを愛するこの気持ちもう抑えられない片思いのままでそれでもいい君の愛を願うだけ君のその愛を届けなくても聞いてほしいのが一つ愛してるよなじ君のことを思うのがこんなに辛いんだあなたが愛する人は僕じゃないだからあなたを愛するこの気持ちもう抑えられない片思いのままでそれでもいい、君の愛を願うだけ保持冷静并进行往正面想，别担心开心就好。大家早上好，我是初中的马金珠，给大家带来这些理智的话语来思考。但是我们知道这些英语的真正含义吗？作为学生，你认为他们在这些艰难时记着的记忆吗？为了说明这一点，我开始意识到我们一天中大部分时间都拿着的东西如此相似，我们的手机像我们一样变得更聪明、更奇妙地被创造出来，就像我们一样，一大多数事情一样。我总因素的组合有助于恢复力，主要是我们的身体、心理、精神和情感健康，它们相互影响并影响着我们。生活就是要找到平衡，我们作为学生的生活也是如此。问题是，我们怎么能做到呢？显然，首先要做的是通过充足的睡眠来充电，让我们的大脑休息以进行消化和调节。适当的营养和良好的卫生对保持健康的身体和大脑也非常重要。其次，基本上我们是用手机进行通信，正如我们一样，当我们感到舒适并与朋友、家人和社会保持联系时，生活就值得重视。此外，那些可能还能建立牢固的关系并培养应对机制，通过加大努力，目标设定在提高弹性方面也发挥出重要作用。这将使我们意识到我们可以做更多的事情，在处理我们的情绪时，花点时间以一种健康的方式传达你的感受。这可能是通过音乐、艺术或爱好来让你感觉更好并产生富有正效的日常活动。如果时间到了，我们觉得这一切似乎都变得太多了，怎么办？铭记，花一些时间冥想并真心苦难以找到好处。总而言之，变得充满活力，相互联系，以目标为导向，富有表现力并具有
正念仪式，我们可以战胜这些流行病。永远记住 ，What is basic 伙伴，就像你的手机一样聪明，一切都会好起来的。同事们、朋友们、女生们、先生们，大家好。我们生活在一个一切都截然不同、前所未有的时代。不同是我们新的常态，前所未有是我们时代的自然进程。可悲的是，我们都讨厌这个疫情，它彻底改变了我们的生活，影响了我们的生活、我们的精神，甚至我们的性格。在这种情况下，我们不得不问：什么时候一切才能最终恢复正常？当我们继续质疑我们的处境时，我们就会斗争，也会受苦。但是，如果我们期待一个更好的明天，我们就会更加坚毅，自己的同情心和宽容心也会变大，从而以最大的积极心态去面对生活，心中只为感恩和感到安逸。这场疫情教会了我3件重要的事情。首先，我们的力量永远源自我们的家人和亲人。我们的情况让我意识到，即使不那么完美的家庭，也可以在我们最需要彼此的时候亲密、支持和陪伴。我现在比以往任何时候都更珍惜我的家人、朋友和所爱的人。第二，只是在疫情的约束下，我们也总能找到方法来提高和发展我们的才能，学习新的技能。第三，这种情况教会了我要永远选择善良，看着世界各地的一些人，因为失去工作，餐桌上没有了食物，是由病毒而受苦。我意识到我自己很幸运，因为我有家庭，我有食物吃，我在上模块化和在线。我在上模块化和在线课程，我还是健康的，所以即使有时我对父母、朋友、老师和其他人的态度不好，我完了也开始审视我自己，不断提醒自己，无论如何，我都应该选择做个好人。在我们的人生的旅途中，有一位神在那里指引我们前进。我们的信仰可能会不断地受到考验，但他希望我们坚强，更快地适应新的改变。他总是用丰富、
多彩的纸条看待生活，只是在这天黑暗的时刻，我们也能找到色彩和光明。亲爱的老师，亲爱的家长，三叔方，早上好。受新冠疫情的影响，世界形势较为严峻，但像我这样的年轻人不把困难迎难而上，带着梦想和对民众美好生活的向往发人珍惜。疫情对行为各方面影响巨大。教育领域也不例外。然而，我看到新人和感知的是，教育部坚信 para sa bata, para sa bayan， 在疫情期间保证教学空所展开。今天，我带着信念、爱、勇气和对美好生活的向往站在这儿。当时，带着数百万菲律宾儿童的心声，他们感谢教育部官员、老师在疫情期间的贡献。的确，我们现在还面临着艰巨的挑战，但我们是一个重视教育的国家。我们国家相信maka-Diyos, maka-tao, maka-kalikasan, maka-bansa。我不仅要感谢家乡活动背后的所有个人，今天的挑战是培养我们人生的路。我相信人生不是我们与生俱来的道士，人生是一个人的决心和梦想的附加点。再加上我们跟大人努力的道德积极，而这些是我们将会让男儿和有弹性的学习者，真心感谢各位，谢谢一直以来对我们的信任，谢谢为我们的高人以及有机平台。面对困难，只要我们合帮合作，我们就会跨过难关，我们的梦想就一定会实现。在此向大家致以欢呼和感谢。That was so amazing, and they sounded like they were straight from an East Asian drama. You are very much correct, Ma'am Elaine. And listening to our learner participants speaking in Nihongo or Japanese and in Chinese Mandarin surprised me a lot and gave me so much amusement. And understanding the language of a foreign land also leads to understanding of foreign culture and tradition. It has been seen in the participants' attire as well as in the message of their speeches. And one even sang in Japanese. Tama ka dyan, Sir July. Maraming salamat sa ating mga kalahok na mag-aaral. Bago tayo tumungo sa ikalawang bahagi ng mga kalahok sa Special Program for Foreign Language Speech Exhibition, muli ay hinihikayat namin ang aming mga manonood na maglaghat ng inyong katanungan sa ating Facebook Live chat box. At bago tayo magpatuloy, magbasa muna tayo, Ma'am Elaine, ng ilan sa mga comments ng ating viewers sa FB Live page na ngayon ay may mahigit na 800 na manonood. From Ma'am Cecilia Cruzat, she said, "Amazing! Nakakamangha ang galing ng mga mag-aaral na ito. Congratulations to every skilled and talented young learners and speakers." And gayon din, mula kay Ma'am Esther Gamahe,
Ang sabi niya, ang gagaling ng mga learners natin. Eloquent speakers silang lahat. Congratulations! So, Ma'am Elaine, what else do we have? Yes. Sabi naman, Sir July, ni Sir Warden Baltazar, arigato, ang gagaling ng mga Hapon, tutok sila dito ngayon sa SDO Benguet, Car. And also, sabi ni Ma'am Glenda Paras, Monteroso Gainatozin, anata no speech wa totemo ripadeshita. Great! Thank you so much to all our live viewers actively watching right now. Keep your comments coming in our live Facebook streaming page. Ayan, so tayo na ay magpapatuloy para sa huling grupo ng mga mag-aaral na magpapakita ng kahusayan sa pagbigkas sa iba't ibang wika. Narito ang ating mga kalahok mula sa NCR, Calabarzon, Caraga, Region 9, Region 10, Region 12, Region 6, at Region 7. Bigyan natin sila ng virtual na palakpakan. Good morning, ladies and gentlemen. I am Eliza Losada and I am 14 years old. I am a grade 9 student in Bangkal High School, Makati City, and I am under the supervision of Mrs. Maria Flores Velasco. I am proud to represent the German language group in the National Capital Region. Guten Morgen, meine Damen und Herren. Ich heiße Eliza Losada und bin 14 Jahre alt. Ich bin Schüler der 9. Klasse der Bangkal High School, Makati Stadt. Und ich stehe unter der Aufsicht von Frau Maria Flores Velasco. Ich bin stolz, die deutsche Sprachgruppe in der Hauptstadtregion vertreten zu dürfen. Resilienz, das Beste aus uns herausholen in dieser Pandemie. Wer hätte gedacht, dass Covid-19 die Welt auf den Kopf stellen würde? Seit seinem Ausbruch im letzten Jahr hat es der Menschheit Leid gebracht. Die Angst beraubte unseren Seelenfrieden, als 7 Millionen Menschen tötete. Ihren Lebensunterhalt dominierte und Geschäfte und Institutionen wie Schulen schloss. Das Leiden wurde zu einer universellen Erfahrung. Und wir, die Lernenden, wurden zu einer der am stärksten betroffenen Gruppen. Wie kann ich jemals ohne F2F-Kurse lernen? Und so viele weitere Fragen beschäftigen uns. Online-Lernen ist eine erste Herausforderung. Und mehr noch, wenn Sie nicht über das richtige Gadget, eine konsistente Internetverbindung und Lernbegleiter zu Hause verfügen, die Sie anleiten. Wie sollen wir dann überleben? Wir können mit harter Arbeit, Entschlossenheit und Belastbarkeit. Aber wie zeigen wir Resilienz während dieser Pandemie? Das diesjährige Thema des 2021 Online National Festival of Talents or NFOT, Demonstration der Widerstandsfähigkeit, wollen enden während der Covid-19-Pandemie durch Präsentation von Fähigkeiten und Talenten in den Bereichen Kultur, Kunst und Technologie, kommt in der Tat zur rechten Zeit. Dies ist eine Gelegenheit, unsere Fähigkeiten und Talente in den verschiedenen Disziplinen unter Beweis zu stellen, wie unsere Bildungsministerin Leonor Briones wiederum. Lernen geht weiter, auch in einem gesundheitlichen Notfall. Und es muss. Wir sollten unsere Talente und Fähigkeiten mit der Unterstützung unserer Familien und der Hilfe und Anleitung unserer Lehrer, Schulen und der verschiedenen Institutionen verbessern. Dies ist unser Moment. Wir können zeigen, was wir gelernt haben und unsere inspirieren und die bereichernde Welt des Lernens und der Sprache erkunden. Diese Pandemie konnte unsere Welt und unsere Kreativität nicht einschränken. Es hat das Beste aus uns herausgeholt. Es hat unsere Widerstandsfähigkeit aufgebaut. Schauen Sie sich an, was wir erreicht haben. Wir schaffen unsere Lernräume zu Hause, wenn auch auf engstem Raum.
Wir sehen uns Videos an und nutzen Online-Ressourcen, um unser Lernen zu unterstützen. Wir bitten um Hilfe, um den Unterricht und unsere Fragen zu klären. Wir studieren unsere Module in miteinander Ablenkungen. Wir tauschen uns mit unseren Lehrern und Mitschülern aus. Wir geben nicht so schnell auf, wenn die Verbindungen schlecht sind. Wir kommunizieren mit anderen, um echte Verbindungen auszubauen, obwohl wir physisch getrennt sind. Wir nutzen Technologie, um unser Wissen, unsere Kultur und die Kunst zu bereichern. Wir sind auf unseren kleinen Wegen erfolgreich. Niemand weiß, wann diese Pandemie enden wird, aber wir sind gemeinsam dabei. Wir müssen nur optimistisch sein, dass wir die Chancen überwinden können. Robert Schuller hat in seinem Roman Tough Times Never Last, but Tough People Do sehr treffend formuliert. Das in der Tat Resilienz. Vielen Dank. 안녕하십니까, 여러분. 저는 리전 4의 칼라바루촌 리잘 디비전 민영어는 디스트릭 대표합니다. 리잘 국립과학고등학교 8학년 학생입니다. 제 이름은 소피나 자스민 로제 크루즈입니다. 만나서 반갑습니다. COVID-19 대응은 필리핀의 교육 왕령에 많은 평화를 가져왔습니다. 하지만 어려운 시간을 통해 우리는 더 많이 배우고 더 잘 자랍니다. 대응행어로 수업이 집중해서 온라인어로 바꾸어 학습이 어려웠습니다. 저는 2년 동안 한국어를 공부하고 있습니다. 전염병 동안 한국어를 배우는 것은 어려웠습니다. 그런데 저는 계속해서 외우고 실력을 늘었습니다. 처음에는 학생 생활에 많은 교류는 다져하는 것은 힘들었습니다. 저는 아직 학교 대중에 종용하기 위해 과제를 운승시하고 자기 학습 시간을 하는 혼밥을 배웠습니다. 더하는 마주 배우고 단순 자기는 술은 배웠습니다. 올해는 혹복에 잘는 그런데 한국어를 배우는 것은 더 괴로웠습니다. 저는 선생님과 학생들의 관련 어린이는 온라인에는 관련 버렸습니다. 한국 토론입니다. 한국어를 배우는 서른 사랑하는 가지 다른 버린이다. 사람들도 서른 거준이 발음 좁은 죽습니다. 우리는 좁은 삶은 인터넷 요즘과 제약을 거는 값습니다. 그래서 저는 요즘과 바쁘게 결국만 했습니다. 저는 한국어 항상 어린은 봐준 유튜브에서 독서과를 활용합니다. 저는 특히 파르시 선생님은 가수는 도름입니다. 배는 것은 자매는 발을 걸어집니다. 저는 계속해서 훈련은 계속했습니다. 마지막으로 우리는 배우면서 많은 어려움을 겪을 것이기 때문에 외부어글 같은 것은 중요합니다. COVID-19은 교육, 버짐이 발생 없습니다. 그러나 단용은 과속 커지면 바릅니다. 그래서 우리는 가진
고진 발음 바랍니다. 멈지기 우리는 계속하고 굶지기 우리는 가는 않습니다. 정말 감사합니다. 모두 축복합니다. Distinguidos invitados, queridos compañeros, observadores de la vida y la cultura, aprendices del nuevo sistema normal de educación, mi abrazo virtual a todos nosotros por resistir las amenazas del virus fatal. Me enorgullece transmitir este mensaje que demuestra el significado real de la resiliencia en mí como aprendiz en medio de esta pandemia del COVID-19. La pandemia de COVID-19 ha traído muchos desafíos en todo el mundo. Uno de estos ha revolucionado el sistema educativo y ha forzado cambios fundamentales en el proceso de enseñanza-aprendizaje. Desde el comienzo de esta pandemia, me tomó mucho tiempo adaptarme por completo y aceptar este inmenso cambio. Pero el valor inculcado por nuestros líderes y mayores es tan fuerte, poderoso y contagioso como el COVID-19, que derroca el virus y desarrolla una mente brillante y adaptativa que se adapta a las demandas causadas por esta difícil situación reciente. El COVID-19 no solo trae a la humanidad un gran desastre, sino que permite que cada individuo demuestre su creatividad. Conozco a algunos de nuestra edad que se han involucrado en negocios en línea, blogs, tutoriales, jardinería y mucho más. Otros aparentemente están cargando vídeos en YouTube, mientras que algunos ganan a través de la transmisión de juegos e incluso la publicidad. Hacer uso del conocimiento y las habilidades en tecnología ha inspirado a los niños pequeños y poco a poco les ha enseñado los efectos deseados de la pandemia. Incluso desarrolla las habilidades sociales, del habla y del pensamiento crítico cuando se abren y se ponen a disposición oportunidades virtuales. Esta situación es más que sorprendente, de lo que deberíamos y nunca lamentarnos. Un adagio y cito: cuando una puerta se cierra, se abre otra ventana. La resiliencia no significa volver a la normalidad, significa transformarse hacia una nueva normalidad. Nuestro estado de ser son un conjunto de habilidades perfeccionadas a través de la adversidad. Esta es mi esperanza para vosotros, mis compañeros adultos, que podamos dejarnos moldear por este momento para lo mejor de todos nosotros. Nuestra generación puede cambiar y debemos tomar la iniciativa. Gracias y buen día. Un día maravilloso a todos. Vengo desde la región 9, vivo en la ciudad latina de Asia, la ciudad de Zamboanga en la región península de Zamboanga, isla de Mindanao, sur de Filipinas. Me llamo Jan Cyrus Jala y Atilano. Tengo 14 años y soy alumno de la escuela pública secundaria de Ayala en la oeste parte de la ciudad. La pandemia es una epidemia de las enfermedades infecciosas o contagiosas que ha cruzado una región grande o posiblemente en países múltiples o en todo el mundo. El año 2019 empezó con fiestas y festivales, colores diferentes, actividades, películas, comida, bebida, alegría, amistad, viajes y había muchas cosas maravillosas. En diciembre de 2019
todos nos despertamos un día con una noticia mundial que nos desgarró o rompió el corazón. El comienzo de la pandemia de COVID-19. Lo que fue más desgarrador fue el cambio repentino de los principales panoramas a los que todos estamos acostumbrados desde la economía y los negocios, hasta la diversión y el ocio. Y también el sistema educativo no tan preparado que la mayoría de las escuelas públicas tenían como modelo de. La pandemia de COVID-19 ha provocado cambios en la mayoría de las áreas de nuestras vidas, lo que ha nivelado nuestros estrés, ansiedad y temores. Todos fuimos enjalados y privados de repente de todas esas cosas habituales que hemos estado haciendo y experimentando libremente. Los centros comerciales y centros turísticos que estaban llenos de alegría se convirtieron en fantasmas. Las calles concurridas se vaciaron. Casi nadie quedó en la calle. Nuestras fundaciones eran inestables y temblorosos, y nuestra comprensión y sentido de control se sentían débiles. Han pasado meses desde el comienzo de esta pandemia y nadie está seguro de cuánto más durará. Aunque las cosas aún son inciertas, estamos juntos y en esto. Nuestra integridad y conexiones fueron probadas. Por lo tanto, nuestra resiliencia era todo lo que teníamos en nosotros. Es lo más profundo de nuestro ser. ¿Y cómo nos pusimos de pie con resistencia hasta ese momento? Mantuvimos nuestras conexiones sociales. Esas conexiones pueden significar el mundo. Nos mantuvimos en contacto, verificamos a los demás y nos apoyamos unos a otros. Nuestros familiares, amigos, compañeros de clase, colegas y vecinos. Les dejamos saber que nos importa. Pasamos tiempo interactuando con otros, incluso digital o virtualmente. No dejamos lagunas en nuestras conexiones. Dormimos y practicamos la atención plena. El sueño nos restauró como ninguna otra cosa y la atención plena nos ayudó a frenar y reducir la ansiedad. También consideramos cómo podemos contribuir a las personas, la sociedad y la naturaleza. Muchos de nosotros desbloqueamos diferentes habilidades y desarrollamos capacidades para ayudarnos no solo a nosotros mismos, sino a todos los que nos rodean. Ayudamos a las personas a ayudarse a sí mismas, a sobrevivir en medio de una pandemia. Creamos redes en las que nuestra sociedad se estrella. Y además, muchos de nosotros volvimos a la madre naturaleza. Welcome to Tagulwan National High School from the District of Tagulwan, Division of Misamis Oriental, Region 10, a proud member of the Department of Education. Demostrar la resiliencia de los estudiantes durante la pandemia de COVID-19 mediante la demostración de habilidades y talentos en la cultura, las artes y la tecnología. Honorables jueces, señoras y señores, buenos días. Estoy muy orgulloso hoy porque todavía estoy de pie, incluso en medio de esta pandemia. Estoy tan feliz de que, aunque todavía soy muy joven, ya he inspirado a varios jóvenes a ser siempre optimistas, incluso en los momentos más bajos de nuestra vida. En el transcurso de los últimos meses, el mundo ha experimentado un cambio drástico debido a la pandemia de COVID-19. Durante esos tiempos de incertidumbre,
Damos nuestra respuesta creativa a la crisis que ha sido, una vez más, un buen ejemplo de acciones para traer importantes mensajes de esperanza y resiliencia. En medio de la muerte, los fracasos y las luchas contra la enfermedad real que nos ha traído esta pandemia, todavía se levantan los jóvenes esperanzados que creen firmemente que más allá de la tempestad, todavía hay un arco iris. Es como aferrarse al último destino de esperanza, que no importa lo que suceda, todavía podemos construir la vida incluso en su peor escenario. Ha sido un fenómeno que la pandemia está alterando todos los aspectos de nuestras vidas como jóvenes de una manera excepcional. Si bien muchas de sus implicaciones, como la angustia psicológica relacionada con el confinamiento, nos afectan de distintas formas, también nos han brindado la oportunidad de desenredarnos, involucrarnos a participar en todas las actividades para ganar vidas puede hacernos construir la confianza en nosotros mismos y en las personas que nos rodean, llenar nuestro interés en nuestras habilidades y talentos en la cultura, las artes y la tecnología. Ese ha sido nuestro mayor papel como catalizadoras de la resiliencia en la sociedad. Muchas gracias. Kabaguhan, bibalisin sa bagong kabuntagon. Ginayahan, kabukiran, kasagikan sa kahitasan. Katauhan, nagkahiusa nga tumanon. La pandemia actual se considera el evento más desastroso que ha ocurrido en 2020. Se lo llamó el mayor revés que tuvimos. Nos afectó en todos los aspectos de la vida, nuestra educación, nuestros hábitos, relaciones y muchas más. La vida que estamos viviendo hoy está lejos de la vida que teníamos antes. Sé que es bastante difícil tener una mente positiva hoy en día, pero necesitamos ver la otra cara de la moneda. Necesitamos ver el lado positivo en cada situación. Centrémonos en lo que realmente importa. Convertamos cada adversidad en una oportunidad para crecer, para aprender y para triunfar a pesar de los obstáculos que podamos enfrentar. Cuando se produjo la pandemia de la enfermedad del coronavirus, interrumpió la educación y la capacitación y provocó la innovación en el aprendizaje en línea y el desarrollo de habilidades y talentos en la cultura, las artes y la tecnología. Las respuestas innovadoras de los estudiantes a la situación actual han servido una vez más como un ejemplo fantástico de actividades que transmiten lecciones cruciales de optimismo, resiliencia y apoyo. Desde el alarmante aumento de casos de COVID-19, las escuelas se vieron obligadas a cerrar, lo que requirió el uso de plataformas modulares y digitales para la educación. El aprendizaje a distancia modular y en línea se ha convertido en la nueva normalidad. Mediante el uso de varias plataformas de aprendizaje en línea y varias aplicaciones de redes sociales, los alumnos pueden comprender, practicar y evaluarse a sí mismos. La tecnología se ha convertido ahora en una herramienta poderosa para que los estudiantes continúen su educación y aprendan de forma independiente. Sorprendentemente, se desarrollan muchas habilidades cognitivas. Por ejemplo, antes, la mayoría de la gente usaba YouTube y TikTok como plataformas de redes sociales para la recreación. Sin embargo, durante esta pandemia, estas aplicaciones de redes sociales se han convertido en plataformas de aprendizaje
en línea para los estudiantes. Muchos creadores de contenido crean vídeos sobre lecciones escolares. Los estudiantes también pueden buscar vídeos complementarios sobre sus estudios en YouTube. Otros estudiantes comparten consejos y técnicas sobre cómo realizar sus tareas de manera eficiente. Debido a la situación actual de la educación, los alumnos se ven obligados a quedarse en casa y estar con sus familias. Con el nuevo entorno de aprendizaje, los estudiantes pueden continuar su educación y pasar tiempo con sus familias, profundizando sus relaciones y los valores familiares filipinos. Compartir nuestro espacio de aprendizaje con los miembros de nuestra familia desarrolla un sentido de comprensión, paciencia y respeto. Estos valores también son fundamentales para el desarrollo integral de los alumnos. Los talentos en las artes también se desarrollan en medio de una pandemia. Algunos alumnos cantan, bailan, pintan o incluso escriben historias para sobrellevar el estrés durante esta crisis. De tal manera, potencian sus talentos que podrían aplicar en sus actividades en la escuela. En conclusión, aprender en medio de una pandemia es bastante desafiante y agotadora. Sin embargo, los alumnos podrían adaptarse a sus contemporáneos y desarrollar sus habilidades y talentos. Esto solo demuestra que los estudiantes de hoy pueden convertir cada adversidad en una oportunidad para difundir positividad, ser un símbolo de esperanza y marcar a un Filipino excelente y resistente. Soy Precious Angel Esquilla, tengo 16 años, soy de Esperanza National High School. Según el difunto presidente de la Asamblea General de la Organización de las Naciones Unidas, Carlos Perumulo, los filipinos tienen un cuerpo donde corre la sangre inmortal de los héroes, con lo cual había semillas que florecieron a lo largo de los siglos, hecho de valencia, virtud y desafío. Esta es una declaración muy fuerte y contundente que demuestra la resistencia de los filipinos en medio de la crisis mundial, los juicios y las dificultades que atraviesan. Este año pasado, 2020, todo el mundo fue sacudido por la horrenda afluencia del fatal virus COVID-19 y las islas Filipinas no fueron exentadas. La pandemia ha hecho miriadas de cambio y ha creado montones de desafíos. Creyendo que esas dificultades son pruebas de tiempo, confiamos en nuestra fe, en ingeniosidad y adaptabilidad para enfrentar cambios y retos. Esto muestra que los filipinos no van a rendirse en tiempos de incertidumbre. Junto con el resto de la comunidad filipina, nuestro Ministerio de Educación sigue buscando formas de cómo enfrentar los retos de este nuevo normal. Nuestras habilidades y talentos que incluyen la cultura, el arte y la tecnología nos va a empujar y mejorar la calidad de educación de nuestros jóvenes. La existencia es uno de los mejores rasgos de los filipinos, de unirla con nuestras habilidades y talentos. Se convierten en nuestras armas para combatir los desafíos que nos enfrentan. La habilidad de los filipinos a ser más fuerte en cada mala situación, su habilidad a volverse a su forma original después de haber sido presionado, doblado o sacudido, hará que la cultura filipina e ingeniosidad florezcan a través de la armonía, colaboración y fe a nuestro Dios. Estos rasgos se convertirán al fuego que nos va a quemar nuestro corazón para aumentar el deseo de devolver nuestra amada Filipinas encima del escenario internacional educativo.
Bonjour tout le monde. Dans cette vie, l'objet réside dans la diversité d'une société. En fait, il est évident qu'il y a plus de non-culture pour diversifier nos dons au monde vivant. Mais les actions de gens créent l'exil et la vie. La pandémie est arrivée. Il y a beaucoup d'activités réalisées malgré la situation. Progressivement, les gens s'adaptent à la situation virtuelle et les sanctions sociales. Tellement, les des Philippines développent le chemin pour devenir productifs. Comme les gens montrent silence, ils ont les aspects cette souveraineté, le talent et les compétences des Philippines. La communication en ligne entraîne cette uniformisation des motivés et des consommations au moins des partages des motivés. Les adolescents montrent leur talent et leurs compétences à cause du grand développement. Premièrement, les compétitions et les organisations internationales sont soulevées. Un exemple est le concours d'action d'essai organisé par la Goy Peace Foundation. Dans Joseph Liu Agami avec le titre La métamorphose de la chimie. L'objectif de ce concours annuel est d'utiliser l'enthousiasme, la créativité et l'initiative de la jeunesse du monde pour promouvoir la paix et le développement durable. Aussi, il y a des étudiants qui participent au concours en Philippines, comme Filipinas National Student Art Competition, avec le thème Espoir dans notre. Au nord, il y a le programme SPFL, ou Special Program in Foreign Language, qui promeut l'unité au moyen de langue et de l'éducation culturelle. Aujourd'hui, si moi-même, devant vous, je parle avec la motivation pour l'innovation. Seul peut discuter sur les compétences et capacités des élèves qui font changer le monde avec mon voix et ma volonté. Enfin, la modélisation d'un son à la nouvelle façon et la modification de la technologie qui compte la grande connexion tout le monde. La numérisation des services économiques et sociaux au monde accidente. Par exemple, TikTok décroche des pourcentages, crédit sur les dons, faire vous-même. Par conséquent, les talents et les compétences nous aident à être silence. Nous avons un seul objectif, c'est pour faire du monde au meilleur actuel avec les actions positives et fraternité. Enfin, la vie est toujours médiocre. Chaque jour, il y a des raisons pour sourire et quand les plus beaux. La vie est plus non contrôle. Merci tout le monde. Au revoir. Annyeonghaseyo! I really feel like I am not in the Philippines now, as our contest entries
sounded like native speakers of those languages, or our learner participants sounded like native speakers of those languages. We would like to congratulate all our student participants together with their coaches and school principals, and as well as their NFOT division and regional focal persons. I second the motion, Ma'am Elaine. Así que felicidades a todos ustedes, or congratulations to all our participants. It really felt like we were in a multinational conference with the way our participants delivered their speeches through those foreign languages. And for sure, our resource person shared the same comments. So let us now introduce our resource persons and hear what they have to say to our learner participants. Let's do that, Sir July. And our first resource person is presently teaching as a lecturer at the University of the Philippines and Ateneo de Manila University. He is one of the consultants of the Department of Education for the Special Program for Foreign Languages. He was a 3-time grantee of the Teacher Training Program held in the Japan Foundation, Urawa, Japan. He was the head of the Philippine delegation for Japan East Asia Network of Exchange for Students and Youths, or Genesis, last 2008. Ladies and gentlemen, Mr. Junilo S. Espiritu. Our equally good second resource person for this set of entries is the current Philippine Director of the Confucius Institute at Angeles University Foundation. He is a graduate of Bachelor of Secondary Education major in Filipino and Chinese language teaching from the Angeles University Foundation. He earned his master's degree in Chinese language teaching from the Fujian Normal University, China. Presently, he is pursuing his PhD in Educational Management at Angeles University Foundation. He has been working at the Confucius Institute at AUF in the past 5 years and handling Chinese as foreign language subject. And aside from being a teacher, he is also a consultant, curriculum writer and validator, a teacher trainer for the special program Foreign Language in Chinese. Ladies and gentlemen, our resource person for Chinese, Mr. Kevin F. Pamintuan. Our next resource person is for the German language. She is an assistant professor at the UP Department of European Languages. She did her master's degree in German language teaching at the University of Kassel and recently finished a teaching program jointly organized by the Goethe Institute and the University of Jena. She has been teaching German for almost 30 years and has administered German language proficiency exams for the Goethe Institute and the OSD, or the Austrian Language Diploma. Her research interests include materials development, language for specific purposes, and language assessment. Let us give a warm round of applause to Ms. Nina Agkawi. Our next resource person, on the other hand, is an assistant professorial fellow at the University of the Philippines Department of Linguistics, where she has been teaching since 2010. She obtained her PhD in language education at UP College of Education in 2020. She is passionate about training future generations of Filipino Korean foreign language teachers and is also translating Korean literature to English. She is currently serving as the OIC Director of the UP Korea Research Center. It is an honor to introduce our resource person for Korean language, Dr. Kyung Min Bae. The fifth resource person is an assistant professor and Spanish section coordinator at the University of the Philippines, Diliman, Department of European Languages, with a PhD in Spanish Philology from the UNED, and Master of Science in Applied Linguistics and Second Language Acquisition from the University of Oxford.
He is the author of several articles published in internationally renowned journals such as Applied Linguistics or Language Learning and Technology. Ladies and gentlemen, here is our resource person for Spanish, Dr. Miguel Blasquez Carretero. Last, but definitely not the least, our next resource person for French is an assistant professor at the Department of European Languages or DEL, College of Arts and Letters in the University of the Philippines, Diliman, where she is currently serving as Student Affairs Coordinator of the College of Arts and Letters. She's the head of the DEL Research and Publication Committee and co-coordinator of the DEL French section. Her research interests include foreign language didactics, curriculum development, and translation studies. She is also the vice president of the Association de Professeurs de Français au Philippines. Here is our resource person for French language, Miss Zara Dane Tan. But before we proceed or before we give the floor to our resource persons, we remind again our live audience to utilize the Facebook Live chat box to let us know any of your comments, questions, or queries. Let us now hear what our respectable resource persons have to say about our learners. 皆様、こんにちは。各地方の代表の方々の素晴らしいスピーチを聞かせていただき、誠にありがとうございました。さて、一般的なコメントを言わせていただきたいと思います。まず、ボディランゲージのことです。実は、日本人はフォーマルなスピーチをするとき、あまり手振りなどしません。フィリピン人はタガログ語か英語のスピーチのとき、手振りなどをよくするので、日本語でスピーチするときも手振りなどをやってしまうことが多いのです。もちろん、強調するときには手振りをやってもいいと思いますが、できれば手振りなどをしない方が自然です。代表者が対面ではなく、ビデオで話してもアイコンタクトをちゃんと感じられたので、とても良かったと思います。スピーキングスキルについて驚いたことに、皆さんはとても自信があって熱心に語っていただきました。ボイスも大変良くて、視聴者の関心を維持することができ、またスピーチのオーガニゼーションもうまくできていました。一つ注意していただきたいこととしては、スピーチに使っていた日本語に難しくて、硬い日本語も入っていましたが、発音をもっと練習した方が一番いいと思います。フィリピン語の発音に比べて、日本語の発音はあまり上がったり下がったりしません。その上、発音が正しくないと言葉の意味が変わってしまうことがあるので気をつけましょう。皆様はこのオンラインナショナルフェスティバルオフタレント NFOT SPFL 日本語を通してこれまで習った日本語を使い精一杯頑張ったと思います。この経験が皆様にとって有意義なものになりますことを心よりお祈りいたします。皆さん、おめでとうございます。Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagkakataong marinig ang inyong talumpati mula sa mga kinatawa ng bawat rehiyon. Ngayon, hayaan ninyong sabihin ko naman ang aking pangkalahatang komento. Una ay ang body language. Ang totoo nito ay walang gaanong kilos o gesture kapag nagtatalumpati ng formal ang mga Hapones. Malimit naman ang paggalaw ng mga kamay ng mga Pilipino kapag nagtatalumpati sa Tagalog o Ingles.
Kung kaya't malamang gayon din ang gagawin kapag nagtalumpati sa Nihongo. Sa aking palagay, maaari namang gawin ang gesture kung nais bigyang diin ang isang bagay. Subalit hanggat maaari, mas natural na huwag gawin ang kapansin-pansing pagkilos ng mga kamay o gesture. Kahit sa video lamang kayo nagsalita sa halip na personal, naramdaman ko sa inyong lahat ang eye contact. Nagulat din ako dahil na rin sa inyong husay sa pagsasalita. Ang lahat ay may kumpiyansa sa sarili at masigasig. Napakaganda rin ang inyong mga pananalita at napanatili ninyo ang interes ng mga manonood at nakikinig. Gayon din, organisado ang nilalaman ng inyong talumpati. Mahirap na Nihongo ang ginamit sa mga talumpati kaya ang isang bagay na dapat pakatandaan ng lahat ay ang pagbikas nito. Kumpara sa mga Pilipino, hindi gaanong tumataas o bumababa ang pagbikas ng mga salita ng mga Hapones. Kung hindi naman tama ang pagbikas nito, maaaring magbago ang kahulugan ng isang salita o pangungusap. Kaya't marapat lamang na pakaingatan ito. Sa tingin ko, ginawa naman ninyong lahat ang inyong makakaya upang magamit ang inyong natutuhan. Gamit ang Nihongo sa pamamagitan nitong Online National Festival of Talents NFOT SPFL Nihongo. Taos puso akong maasa na ang karanasang ito ay magiging makabuluhan sa inyong lahat. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat po. 亲爱的同事们、老师们、朋友们、女士们、先生们，大家下午好。Good afternoon, everyone. First, please allow me to express my warm congratulations to all our participants and, of course, to their coaches for participating in this year's National Festival of Talents. After watching the speeches of our outstanding participants, please allow me to share with you my comments and observations. Number 1, the use of the Chinese language. I admire our dear participants because at this early stage of learning Chinese Mandarin as a foreign language, they will already know on how to use it to deliver a short speech. And of course, thank you to our SPFL teachers, to our SPFL coaches for guiding our students. While there were some grammatical errors and pronunciation errors, still, overall, the speeches were still acceptable. It is already difficult to use English, our second language, or to use Filipino, our national language, to deliver a short speech. What more if you're using Chinese Mandarin, which is a foreign language to our dear students. Therefore, I hope that our dear students, our dear viewers, that they will be inspired of our participants, that despite of all the challenges that is happening right now, they were still able to come up with a short speech using the Chinese Mandarin. Number 2, visuals. Again, I admire our dear participants for maximizing the use of technology in creating a virtual stage or virtual platform. Because if we will do this speech exhibition face-to-face, definitely there will be stage wherein you will be using the stage in delivering your message or delivering your speech. Well, though we're doing it virtually, that was still possible with the use of technology. And with our participants, our 3 participants have used virtual backgrounds in different levels. And you have witnessed on how creative our SPFL Mandarin students are, because they were able to come up with a good background that will actually be appropriate with their outfit and at the same time be appropriate to the content of their speech. So with that, I appreciate with the efforts of our students in exploring different ways to make sure that their learning experience in SPFL or their experience in joining this year's NFOT will be more exciting at the same time more interesting. Number 3, organization. It is very inspiring to see our students delivering their speeches using Chinese Mandarin. It is more inspiring to discover that they are actually using
a pattern, a roadmap in delivering their speech. They are actually starting, they actually started in a short introduction, a short transition, going to the body or message of their speech, another short transition, and then delivering their concluding remarks. It is important that there is a structure, okay? There is an outline of their speech so that the audience, okay, will be guided. With that, okay, I commend our dear participants for delivering well-organized speeches. Number 4, speaking skills. It is important for our dear participants to be aware that delivering a speech is actually communicating with the audience, connecting with the audience. It is not just a mere recital. Therefore, it is important to get the attention of the audience. And to get the attention of the audience, to establish that connection between the participant and the audience, you need to make eye contact. Though some of our participants demonstrated that, okay, in the recorded speeches, okay, I would like to remind our dear viewers and of course our participants that it is important for you, okay, to make eye contact with your audience. Though this is a recorded speech exhibition, okay, it is still important that every now and then you will look at the camera, you will look at the lens of the camera to connect with your audience, because after getting their attention, we need to maintain or sustain their attention. And to do that, we need to do body language or hand gestures. So we witnessed a while ago from our 3 participants that they are using hand gestures and body movements, but you need to consider the content of your message, because you will not use random hand gestures or random body movements for nothing, for no reason at all. With that, I congratulate all of you for successfully participating in this year's National Festival of Talents. Congratulations to our dear Sreshang. Congratulations to our dear Laoshaman. Once again, maraming salamat. Xie taja, mabuhay po tayong lahat. Guten Tag, good afternoon everyone. First of all, let me thank you for inviting me to the 2021 Online National Festival of Talents. It is an honor to be selected as one of the resource persons for the speech exhibition for the special program in foreign languages. Let me share with you my comments on Eliza Lozada's speech. Hallo Eliza, vielen Dank für deine Präsentation. Hier sind meine Kommentare. I found your presentation very well organized. You began with a rhetorical question and ended with a quote, and this was effective in catching your audience's attention. Your content was relevant and easy to follow and understand. I commend your use of correct grammar, especially in sentences with a simple past, such as beraubte, ruinierte, schloss. You used advanced language effectively and appropriately for this task, such as Seelenfrieden, peace of mind, Herausforderung, challenge, Entschlossenheit, determination, Belastbarkeit, toughness, and Widerstandsfähigkeit, hardiness. During the presentation, though, I noticed that you sometimes struggled with accentuation or intonation for such words as Demonstration, Präsentation, Lernenden, tötete, and am stärksten betroffenen Gruppen. Enter one of these words in Google Translate or any online dictionary and listen to its pronunciation. Compare it with yours and practice some more.
You can do it. Finally, for your future presentations, I recommend that you use more gestures and establish more eye contact so you can improve your audience engagement. Overall, you did a good job with your presentation, and with a little more practice, I'm sure you would get even better. Gratuliere, gut gemacht. Annyeonghaseyo. Hello everyone. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you so much for inviting me to be part of 2021 National Festival of Talent special program in foreign language, and I was very happy to see a participant from region 4A Calabarzon, and her name was Sofrina. And I was very happy to hear the speech of Sofrina, and I made a few comments so that she can improve in the future how she can speak better Korean after she graduates from high school. So first of all, Sofrina's eye contact and the gesture were very nice because she was constantly smiling, and her eye contact showed very much confidence while she was speaking. And also the outfit she was wearing was very neat and very nice. And then regarding organization of her speech, the contents of the speech was based on her own experience as a student under this prolonged pandemic. So I could really feel that she struggled at first, but she really tried hard to study Korean with help of her teachers and other classmates, and it was very inspiring. And also the video layout she edited was very cute because there was an intro music, and then at the end there was also closing music. So lastly, I will just add some comments so Sofrina can improve further next time when she continues studying Korean. I think it's always better when students make a speech, like in this kind of contest. It's always better you use your own language, not really highfalutin words or technical terms, because when you digest your own language, when you internalize what you have wished to express in Korean, it really comes to you and you can understand the contents. And when you understand, it can really be spoken. So it's not really to memorize things, right? You will understand, you will internalize, and you will finally be able to speak it. And then I think from 2 minutes in her video, I think Sofrina's pronunciation was a little unclear, and it was a bit hard to understand without looking at the script, because I think the spacing in between words in Korean speech was maybe was a little in need of practice, and also the pronunciation of each word, because Korean has some distinctive way of pronouncing, especially the final consonant, and how the linking consonant should sound a little different from its original sound. So I think the pronunciation rules can be mastered in the future, so that you can also further improve how to pronounce things. And as I mentioned earlier, it's really important. Your speech should come from your heart, so you can try to write things in English or in Filipino first, and then try to compose it in Korean based on your knowledge. So because these days, because of technology and because of some AI aided help, like we can translate or we can interpret things easily, but without those help, you can always try first, so that you know what are still challenging and what are doable within your capacity. So I think
based on your confidence level and based on a few comments from me, I think Sofrina's future to speak better Korean is very bright, and I'm very happy. I will be very happy to see Sofrina once again in the future when she can more fluently communicate in Korean. So good luck, and please enjoy studying Korean from now on, like you always do. 감사합니다. Salamat po. Good morning, magandang umaga, buenos días. Es un placer poder participar en esta edición del National Festival of Talents. So thank you, salamat, gracias to the participants and to the DEPED for this incredible opportunity. I enjoyed very much watching your videos. And I must say, I feel proud of your Spanish language skills and your enthusiasm speaking my language. All of the performances are really well done. So please, let me congratulate all of you for your job. Enhorabuena. Felicidades. Dicho esto, let me tell you what are the good points of your performances and the things that, in my opinion, can be improved. Participants from Region 10 and from Region 6 make use of direct eye contact to hold the attention of the audience, helping themselves by movements and gestures to reinforce their verbal message. Their tone is appropriate, and they seem confident, which keeps the audience tuned to the video. Nonetheless, their pronunciation needs to be improved, since there are times that their speech is incomprehensible. On top of that, they both make grammatical and lexical errors that sometimes impedes the audience to follow their intended message. On the other hand, participant for Region 12 does not have major grammatical errors, and her pronunciation is acceptable, which makes her speech understandable. It is coherent enough and fluid, but her voice is monotonous, and she does not make any gestures, which make it difficult for the audience to engage. Participants of Region 9 make use of visuals and manage to keep the audience engaged by directly addressing them and by establishing direct eye contact. Although, even if he gesticulates, sometimes his gestures are out of place. His pronunciation is good, and he commits minor mistakes. However, his video is not a single shot, which would have allowed him to break down his speech. Finally, the participant from Zúriga del Norte Division has done a very good job. He addresses the audience confidently, and his non-verbal signal match up with the words he's saying, which provides trust, clarity, and rapport. He maintains constant eye contact with the audience, and his movement on the stage adds power to his message. His Spanish pronunciation is more than acceptable, and he does not make major mistakes, which makes his coherent speech easy to follow. So as you can see, some of you need to improve Spanish pronunciation or correct their grammatical errors and lexical errors, and others need to improve their body language. But in general terms, as I say previously, I'm really proud of you. So once again, felicidades, congratulations, and obviously,
Gracias. Thank you. I hope to see you next year in person. Hasta entonces, adiós. Bonjour, je m'appelle Sarah Tan et je suis professeure à l'Université des Philippines Diliman. Merci beaucoup à DepEd for your tiwala in my competence as a resource person for this year's National Festival of Talents. First of all, I would like to commend all the students and teachers who have been learning French through the remote learning setup. This is not an easy thing to do, and we all miss having interactive and fun activities in the classroom. This is why I was pleasantly surprised by Region 7's Angel Luis Villondo's speech. She clearly is confident in her video presentation. With her fluid movements, clear articulation, good posture, and inflection. Although this speech required a level of language higher than what she currently is in, she stepped up to the plate and delivered as best as she can. To her and to other French learners in the SPFL, as well as the teachers, I say bon courage and bonne continuation. As Angel said in her speech, you embody resilience in these trying times. Merci beaucoup et bon. Muli, maraming salamat sa ating mga resource persons para sa kanilang constructive comments and observations para sa ating mga kalahok. Ngayon ay dadako na tayo sa pagbibigay tugon ng mga katanungan ng ating mga FB Live comment section participants. We would like to invite our resource persons to join us in our virtual floor for this Q&A portion. So again, we would like to invite our resource persons for the SPFL Foreign Language Speech Competition to turn on your camera for our team to show your frame. Ayan, so let us welcome our resource persons, Mr. Junilio Espiritu, Mr. Kevin Pamintuan, Dr. Kyung Min Bay, Dr. Miguel Vasquez Carretero, and Miss Zara Dane Tan. So good afternoon to all of you, moms and sirs. And so before we begin with our question, can we request our dear resource persons to greet our participants, to greet our audience first in the foreign language that you are involved with? Perhaps we can start first with Mr. Junilo Espiritu. はい、じゃあ皆さん、こんにちは。よろしくお願いします。Thank you so much, Sir Espiritu. How about Mr. Kevin Pamintuan, sir? 你们好，大家下午好。 Okay, next, let's have Dr. Kyung Min Bay. 안녕하세요. 반갑습니다. Hello everyone. Nice to see you all. Thank you so much. Then let's have Dr. Miguel Vasquez Carretero. All right, so I think there's an audio problem with Dr. Carretero, but he is in our platform now. And finally, let's have Ma'am Zara Dane Tan. J'espère que vous allez bien. Good afternoon again to our esteemed resource persons, and we would like to express our sincerest gratitude to you
for giving us the privilege to join us in this celebration of the Festival of Talents and Arts of our learners. So our first question is, what do you think is the best thing to do to learn the essential skills in the foreign language? This question is for Dr. Kyung Min Bae, but the other resource persons may also share their insights right after Dr. Bae. Dr. Kyung. I think I commented when I was commenting for SPFL Korean student, and perhaps for young learners like our high school students, what's really important is how you can inspire yourself, because especially in this challenging time when we go through remote learning, you really have to move forward with your own will. But of course, it's also important you have to be with others, like your teacher, your mentor, and your classmates, so you can help each other, because each of you can be a platform to improve your skills. So be alone to inspire yourself, but also be together to help each other and to move forward together. Thank you very much po, Dr. Kyung Min Bae. And may we also hear from the other resource persons if they would like to share something about the question, what do you think is the best thing to do to learn the essential skills in the foreign language? Is there any volunteer from our other resource persons? Sige, ako po. Yes, thank you po. Hi, okay, konnichiwa. Okay, para sa akin yung palagi ang pagsasanay sa target language, no, sa pamagitan ng pakikinig, ng mga conversation gamit ang multimedia. Tapos mahalaga din na manood tayo ng ating mga paboritong anime or J-drama, no, na walang subtitle hangga't maaari, no, para makuha natin yung mga skill na iyon. So mahalaga din na makapagbasa tayo ng mga kwentong pambata sa Nihongo dahil madali naman itong maunawaan, no. At napaka-importante rin kung makikipagkaibigan tayo sa mga Hapones at magitan ng language exchange at nang malaman ang kanilang kultura. Gumamit din tayo ng mga libreng apps tungkol sa Nihongo, no, at sa iba pang mga wika na inaaral nila. At subukan din nating makipag-usap, no, sa target language, no, especially sa ating mga Nihongo teachers at mga kaklase at sa lahat ng mga nag-aaral ng iba't ibang wika. Yun lang po. Domo, arigatou gozaimasu. Thank you very much po for that answer. And I think there is another question, Sir July. Yes, Ma'am Melaine. Our next question, perhaps to those our resource persons that have not responded yet. So our second question is this. What advice can you give to our teachers to effectively teach foreign language? So again, what advice can you give to our teachers to effectively teach foreign language? All right, so perhaps we can start from Mr. Kevin Pamintuan. Hi, thank you, Sir July, and thank you, Ms. Melaine. Good afternoon to all our viewers. Allow me to use the acronym BLD to answer that question. Okay, so the acronym BLD, okay, for our dear teachers to effectively teach foreign language. Letter B, build one's proficiency. So be at least one step ahead of your students. Don't stop learning the foreign language and continue your engagement in reskilling and upskilling programs of the Department of Education and partner institutions, because we teachers should know more than what our students should learn. That is letter B. Letter L, look for innovative learning and teaching tools to support traditional foreign language teaching. With the advancement of technology and advent of online distance learning, we should seize the moment, or we should seize the opportunity to explore applications, software, and other tools that will make learning the foreign language more fun. That will be letter L. And last, letter D. Okay, I agree with Dr. Kyung Min Bae that we need to duplicate the best practices of other teachers.
Let us learn from the experiences of our colleagues and adapt their best practices because what is effective to them may also be effective to us. So in short, BLD, we need to build proficiency, look for innovative ways, and duplicate best practices. Thank you. Maraming salamat. Thank you so much, Sir Kevin. Perhaps you can also ask Dr. Miguel Carretero of the same question. What advice can you give to our teachers to effectively teach foreign language or Spanish in your language? Buenos días. Can you hear me now? I think so, right? Yes. Okay. Yes, sir. We can hear you. Sorry for before. Congratulations, everyone. Felicidades. Buenos días. Ha sido un placer escucharos a todos. Regarding your question, I totally agree with what my colleague Kevin has already said. I believe it's a great explanation of what a good teacher should do. And I would add that maybe passion about what they are doing. Try to be as passionate as possible and try to engage with your students and do their classes enjoyable. Because, okay, we are learning, they have to put some effort on it, but at the same time, we are teaching a language, and a language is about communicating and interacting. So if they are passionate and they are able to show their students the marvels of the language and the culture that they are teaching, I believe it's a good way to engage the students and to make them learn our different languages better. Thank you. Maraming salamat. Thank you so much, Dr. Miguel Carretero, for that response. And lastly, we'll have Ma'am Zara Dane Tan. The same question, ma'am. What advice can you give to our teachers to effectively teach foreign language or French in your case? For French, it's actually the same, almost the same advice as the others have given. Never stop learning, yun yung unang-una, never stop learning. French is, so lahat naman ng languages, there are difficulties that you'll encounter with learning them. For French, I think the biggest one would be the pronunciation. So yung how it's written and then how it's pronounced. So it's one of the maybe the hardest because it really doesn't correspond to what the spelling is, ganyan. So I guess for me, never stop learning. Try to incorporate more fun activities, make the learning more fun for the students, engage them more, with them more. For the teachers, especially for the improving of the pronunciation, because we as teachers are also students din tayo eh. Hindi naman tayo natatapos matuto ng language. I've been learning the French language for a long time already, more than 20 years, but I still learn new things every day. I still I watch shows on Netflix or on YouTube, read books, look for, whenever I see these new materials, I think of ideas on how to incorporate them in my classes, as well as how to make them into learning materials. Ganyan. Every time you see something that is, and also yung learn from other teachers as well. Learn from the other teacher, the teachers of languages, kahit na hindi the same language that you teach, but even all these other languages, all these practices that we can see from French, from Spanish teachers, from Korean teachers, Chinese, Mandarin, German, and Nihongo, lahat ng mga practices ng mga teachers na nakikita natin, we can see if it can be adapted to the language that we are teaching. Ayan pa. Thank you very much to our resource persons for joining us live today and for sharing your expertise in answering the questions of our live audience. Again, Sir Jamilo Espiritu, Sir Kevin, Ma'am Nina Agkawili, Dr. Kyungmin Bay, Dr. Miguel Carretero, and Ma'am Zara Daintan. Thank you very, very much.
We also thank our participative and cooperative live FB audience for asking those questions that further enhanced our interaction with our esteemed resource persons. Once again, thank you so much to all our resource persons. We are indeed privileged to have you in this year National Festival of Talents. All right, so before we finally conclude the third day of the National Festival of Talents 2021, we would like to congratulate all our student participants for the oratorical speech, for population development speech exhibition, and for foreign language speech exhibition, together with their coaches and parents who guided and supported them all the way. We also acknowledge the focal person of the population development oratorical speech, Ma'am Army Victor, and for the foreign language speech exhibition, Ma'am Salve Olinares. And the same congratulation is given to the coaches and the division and regional NFOT focal persons and supervisors for the assistance and supervision. I agree, Sir July, and we would also like to acknowledge and thank our Filipino Sign Language interpreters for today, Sir Jeffrey Munar of Baguio SPED Center, Ma'am Christine May Libot of Cagayan de Oro National High School, Ma'am Celestina A. Umanga of Legazpi City National High School, Ma'am Leia S. Alonde Buenavista of Buenavista SPED Elementary School, Sir Edgar Durana of Don Jose M. Inares Senior Memorial National High School, and of course, our very own from the Bureau of Learning Deliveries Student Inclusion Division, Ma'am Salve or Ma'am Salvacion Olinares. Also, Ma'am Elaine, we thank all our live viewers today. We have reached more than 800 views as the maximum number of viewers today in our Facebook streaming page. And we also encourage our viewers to use our official hashtag whenever they post, like, or share, or even comment on all our activity. Use the hashtag 2021 NFOT. Also, Sir July, we are inviting everyone to accomplish the evaluation form for this day of the NFOT. You can access the evaluation items through the link or through the QR code being flashed on your screens. So please join us again tomorrow for another series of talent showcase activities that will demonstrate how talented young Filipinos are. For tomorrow, witness another impressive performances of our learners in Pambansang Tagisan ng Talento sa Filipino and the Arabic reading for Musabaka. That sounds very exciting, Sir July, and I know our viewers are as excited and as eager to watch the performances of our learners in Tagisan ng Talento sa Filipino and the Arabic reading for the Musabaka tomorrow. And so, on behalf of the full management team of this year's online National Festival of Talents, thank you so much again for joining us, and we hope that you have enjoyed watching today's showcase of talents and performances of our learners as much as we did. To all our live viewers, to all our learner participants today, to our resource persons, and to our sign language interpreters, our heartfelt thank you. This is again Juliven Abrea. And I am Wani Milaine Santos. We hope to see you again tomorrow and in the next few days of this celebration of Filipino talents and skills in various facets, even this time when we strive to live amidst the pandemic. Indeed, an expression of this year's NFOT's theme, demonstrating resiliency of learners during the COVID-19 pandemic through showcasing of skills and talents. Patuloy nating ipagmalaki at itanghal ang natatanging galing at husay ng mga Pilipinong mag-aaral. Magandang hapon po sa ating lahat.